Hello, everything. Naririnig ba ako? Ayan, hello sa inyong lahat. Tamsak, kabsat, ayan, tamsak host, sabi ni Bong 23 Production. Ayan, shout out sa inyong lahat. Ayan, welcome. Ayan, shout out sa walang 1 million. Habang nag-premiere ka, pang manganak. Ayan, hi Milka, hello. Naririnig yung boses ko? Ayan, hi sis Milka, hello, shout out. Ayan, sino yung gustong umakyat dyan? Ayan, 2 million in the house. Sino yung isa? Ayan, sis Donna Bichong. Donna Bichong, hello sis Donna. Sabi ko bakit wala. Ayan, maraming salamat sa inyo. Uy, Kapsat Benis. Harang. Ayan. Pinahiram yung headset sa akin ni CJ. Ayan, salamat sa pabiji. Sakit sa tainga pala ito. Ano? Headset gaming headset ni CJ. Ito. Ayan, Papa Bikers, Benis, hello. Ayan, masipag na naman masipag na naman si Jozo Collado. Alam, may utang pa ako sa'yo, Jozo Collado. May utang pa ako sa'yo, Deng. Ayan, 4 million in the house. Hello. Sisi Lalabs, Benis. Ayan. Ayan, shout out naman sa inyong, ayan, 3 million in the house. Okay lang, Ate Lalap, habang tumatagal, lumalaki daw, Char. Ayan, may anak, may porsyento. Ayan, na 3 million. Sinong gustong umakyat yan? Akyat na.
Ayan, Barge. Hello. Ayan, Pinas Artist Vlogs. Hello, Kabsat. Kumusta na? Ay, madam, padaan lang. Tutuwad lang ako. Ayan, tamsak, madam. Sabi ni Barge. Ayan. Andyan yung hagdan, oh. Wait lang, ipipin ko yung hagdan. Nagbasa na kasi. Uy, naka-LS pala si Donna B. Uy, Donna B, ano, i-BG mo na yan. BG mo na yan yung sa'yo, yung ano, yung ninja mo dun sa Premiere, ay sa LS mo. Wag mo akong alalahanin, okay lang ako. Ayan, shout out naman. Hi, Benis. Ayan, Mega Lamia Borge. Ayan. Ayan, akyat na kayo habang ano, akyat-akyat na. Mga gwapong host dyan, akyat na, sabi ni Borge. Ayan, mega love shoutout sa lahat. Ayan, 4 million in the house. Hello. Everything. Ayan. Magkano mag-entry dito? Magkano mag-entry? Magkanong mag-entry? Oh, Borge, akyat ka noon. Dito na si Binis. Hindi kita matiis. Kaya tago muna ako habang nagkukuskus ba. Mga 15 minutes tapos na to. Oy, Lalabs Boards, andyan siya, oh. Puyaters na rin yan. Si ano. Oh, Borge, halika na kambal ni Ling Cebuano Channel. Hello, Sisi. Salamat. Salamat sa iyong pagdalaw. Magkano ang entry dito? Walang bayad, uy. Wala naman pa entry. Libre ba? Libre. Tamsak dan Sisi, sabi ni Ling. Ayan, salamat. Boards, akyat ka dito kahit saglit lang. Sayawan mo kami ay. O, saan na siya? Hi, Venice. Magpakita kayo. Mamaya na, Boards. Naglilinis siya, naglilinis siya ng kwarto ng amo niya. Akyat ka na, Borge, habang hinihintay mo si si Binis. Mamaya, haharanain kita. Umakyat ka lang. Di ba? Di ba may pa-Valentine's? Di ba? Sana all, ganun. Oy, salamat sa Salamat sa nagpunta sa aking premiere. Di ba? Sali kayo sa kung gusto niyo yung mga nagpe-premiere ng mga umaga hanggang hapon, may panggabi din. Sali kayo Daming doon. Supporters ni Boss Rex dito galing ni Boss Rex maghanap ng muse Oo. Ayan. Si Boss Rex, minsan lang napunta dito sa Ay, hindi ko kasi nasisend sa. Siguro Pa-share mamaya naman, sisirip yun. Pa-share naman sa community nyo, guys. Ayaw nga pala, hindi ko pa na-share. Teka lang. Kawawa. Yasi. Yayi, Sayi, hello. Ayan, may jacket na kayo, guys, or just type Ilocana. Ayan, at patamsak po sa premiere ni Venice, guys, bukas. Bukas ba yun? Oo, 24 hours. Ayan, 3 million. Bukas ng 11:30. Ayan, Birds TV Production. Ayan, nagbaba ng kanyang bahay. Ayan. 3 beses ako nag-graduate ng 3K. Nag-graduate din ako kay Madam Kia. Hi, sabi ni Yayi. Nakakabulol naman yan. Yayi, Sayi. Yayi, Sayi. Dan tamsak sa premiere ni Binis. Sabi ni Borge. Ayan, salamat. Salamat naman dyan. Ito pa, may kasamang flying kiss yan. Mwah.
Ganon. Ano? Oh, pumapag-ibig na tayo ngayon. Tamsak dan pintas nga host. Uy, kabsat gayam ni ko. Ay, ayayi. kapsat! Ay, si Papa Biker sa sana. Lumnad tumpaw sa amin. Ayan, Princess Ben, hello! Na doon ang isang tropa ko na sa dinagdagan natin na 10. Ha? Yun. Nandoon ang isang tropa ko. Sana dinagdagan natin na 10. Dinagdagan natin na 10. Birds, umakyat ka nga para hindi ka na magpaliwanag dyan sa baba. Bago ka matulog, dali. Ayan, shout out sa inyong lahat. Tamsak dan. Hi, Princess Ben. Salamat. Kaya ang haba ng harang na ano ko dun, 20 minutes. Yung bahay mo ba kasi nag-graduate ka na sa akin? Oh, yes. Nag-graduate ako kay bahay ni Binis kagabi, di ba? Nag-graduate ako sa bahay mo. Tapos nag-graduate din ako kay Madam Kiay. Oh, di ba? San ka pa? Ayan, 3 million. Oo nga. Mukbangers ba? Mukbangers. Uy! Grabe siya. Ayun o! Welcome to the family! Ayun o! Uy! Welcome. Wala akong pakanta, ha? Wala akong pakanta. Ay, kantahan mo ng welcome song. Ayun o! Kantahan mo. Kanta. Welcome to the family of God. Parang, welcome to the family of God. Charot! Ay, pang ano na. Hindi na talaga tayo magkakahiwalay. Listen to us. Ay, kantahin ko na lang yung Uy, hagdan daw, hagdan. Akyat siya. Wait lang, inapag ko muna yung mo. Hi, Francesca! Inapag ko muna yung bahay mo bago yung hagdan. Salamat sa patamsak, Franceschi Channel. Ayun o, si James Guy Tamsak. Ang laki din ng bahay niya. Salamat sa patamsak kay host. Trainer yan. Lagi yung naggagala. Ayan, please connect to our new members. Ayan, may jacket ka na, sis Francesca. Thank you. Wait lang, bigay ko yung shoutout daw. May galab shoutout, James Guy. Sabi ni Bong 23 Production. Oh, andito na yung hagdan. I'm glad you are here. Pang welcome na sa church yun, ah. I'm glad you are here. Ganon, dapat. Welcome to the family of God. Hi, Bong, sabi ni Sir James Guy. So closely listening to what they taken me into their heart. I'm so glad to be a part of it. Great family. Asus. Ayun, no? Hi, Bong. Hi, Boards. Oh, pareho lang naman yun, di ba, sir? Bong tsaka Boards. Siya lang din yun. They are the same, James Jai. They are the same channel. Hindi, kasi ang tawag di ba, Boards, tawag ng mga ibang sa'yo, Bong? Siguro Bong pangalan niya. Hindi ka lang shoutout dyan, ha? May magandang gabi. Ayan, ang una niyang pinapakita is yung bear niyang pink. Oh, ang cute, no? Laki. Nakaupo Parbor yun. ba? Parbor. Yun, nandun sa kulikuran. Welcome to the family. Ang dami yung teddy bear. Yun ang teddy bear? Ayan, may teddy bear din, no? Hingi pa kayo ng teddy bear. May teddy bear nga siya, no? Mega love shoutout yan na sa inyo dyan. Mega love shoutout. Wait lang. Ilagay ko lang kay Nightbot tong channel mo. Baka makalimutan. Sumilit lang si Nandoon kanina yung isang tropa namimigay, noon siya yung kasama ko na namigay kami ng nung last na nakapag-graduate kami grade 6 ka grade 4. Binigyan namin 10 at 5 sa akin, nag-15.
Sana all. Sana na nandun siya inaano ko kung saan yung link mo. Dadagdagan ko sana sa kanya. Very Anong sportive oras yun. na dyan, boards? 10 na. Maaga pa para pa pala? matulog. Pero umaga ko, saglitan lang to kasi yung pasok ko kasi alas 6. So gumigising ako ng alas 5. May din si Book. May din si Magno bukas. So maaga ako mag-kiss ng salamin. Sa crystal ba? Maaga. Kasi Maaga. mag-frozen Mag-frozen siya. Grabe, dalawa lang tao. Tsaka Ayun. siguro sanay kang matulog ng maaga kasi kami sanay kaming matulog ng umaga na. Parang team ko ako. Nung last kasi, nung nagsimula na ako mag-LS ng weekend, naalala mo nung Friday sa akin nung anong oras ko natulog yun, mga bandang alas 12. Naka-4 oras ako dun nung Friday. Nung Sabado dyan din. Yung about sa, yun ba, sa burst ba yung nagtagal pa tayo. Oo. Inabot ako tapos nung gumising ako ng pagkinabukasan yung mga bandang alas 10. Tapos kagabi, nag-LS din ako. Pro short lang yun, di ba? Nag-ket ako. Anong oras na ako natulog yun? Basta pag weekend kasi, usually yung tulog ko mga Sabado at Linggo, always, abot yan mga 10 hours. Oo. Kami kasi Okay. man dito Sunday, umaga na talaga natutulog. Kasi Ano? pag weekdays kasi mga work ko kasi from 6 to 10 So matulog lang ako mga 6 sometimes 5.5 lang. Kasi Kami ang tulog namin 2 to 3 hours. Mahirap din yun. Ako natutulog ako ng umaga, gigising ako ng hapon. Ayos yan. Para lang ako nasa Pilipinas kung matulog. Kasi panggabi yung asawa ko kasi kaya nahihintay ko siya pag uwi niya. Natutulog talaga yan. Wala. Nagugulat ka na lang biglang sumusulpot ba? Mas okay na ngayon yung pahinga ko kasi mayroon 6 to 7 hours per night. Sometimes standard. Dapat kasi sa mga teenager, dapat kasi 6 to 8 yan. Kailangan. So, sumusulpot-sulpot ako sa mga nag-LS sa gabi minsan. Kala nila naghihilik na ako, pero hindi pa pala. Sanay na kami hindi matulog. Ewan ko ba? Ay, 8 a.m. still on bed, Kabsat. Yun, maaga pa sa kanila. Maaga pa pala. Nasa Europe. Ay, saan ka na ulit banda, Kabsat? Francesca? Basta nasa Europe or dapat pinin mo yung itong LS mo kanina dun sa premiere mo para hinintay nila tapos lumipat sila dito. May hindi naman sila diretso dun sa kasi naka-playlist yung premiere marathon kasi namin kaya sunod-sunod na. Automatic na tapusin ko yung Monson Mountain namin yung linakad namin. Kasi yun, almost 1 hour yun. I-edit ko yun. Wow, Israel. Hindi ko alam kung maganda yung pagka-editing ng premiere ko kanina. Ayos kasi din, ganda, may din, may full season din, mga laman din. Maganda yung nyo doon. Di ba maganda yung view ng river kanina? Kasi sobrang ganda. Nag-reflex yung tubig at saka yung sky. Yung Kasi meron last update ko ng premiere ko yung sa may Milk Creek kami, yung sa Mission Creek. Makita nyo talaga doon yung tubig nag-frozen talaga as in ice. Yung yellow. Wala namang ang tawag doon. Shout out sa Israel. Andun ang tita ko sa Israel. 11 years na yata siya doon sa Israel. The Promised Land. Carson, kumusta ka na? Thank you. Ayun mega love shoutout siya dyan. Bakit Carson's World 77. Kumusta? Kumusta ang saging? Masipag din yan ngayon hataw. Sobrang sipag niya every 400 plus na yun po, 400 plus yung bayad ni Carson, no? Wala pa yata. Wala pa? Ilan ba yun? Kahapon dirikita ko mga 400 plus yun, Si Carson's World? Tignan ko. Oo, Ay, ang bilis naman. Ang sipag mo naman ng isda. Oo, sabi ko nga sa kanya, huwag niyang pigilan Huwag siyang tumigil. Tuloy-tuloy lang ba? Kahit Kasi lahat naman naglakad. dumaan dyan
Kahit Last year, lagas, okay lang yan. Sana Ay, sorry, Carson. Yung premiere ko muna. Hindi, joke lang. Sige, ibaba ko na. Wait lang. Yung premiere daw niya, pa-flex. ano oras daw yung premiere mo bukas, Minis? Ano oras ba yun sa Pinas? Ano, Kasi 11:30. Ng Grabe umaga? siya. Hindi, gabi. 11:30 ng gabi, 7. Sige, Nang try ko. umaga. Nang umaga yon. 11:30 ng umaga, Gabi Pinas kayo. time. Pinas time. So, Umaga na ba yun? sige, try ko Pag hindi ko busy sa grill, ko. Ipanoorin Sige, ko. okay lang. Pag busy ka, okay lang. O, yung sipag ni naka 460 na siya. Ikaw na. See? Kaya kapon yan, Oo, dinikitan tsaka- ko, binigyan ko sa para maging 420, binigyan ko sa 4 kapon yan eh. Okay, i-flex Mm-mm. natin para makita naman. O, di ba? O, yan. Saka masipag din yan. Yung sabi ko nga sa'yo, yung premiere mo, igala mo ba? Grade 8 na Good. siya, Simple Gin, Kanina yan, dinagdagan ko yan sa kanina dun sa 7, pa yan tayo, 787 yata o 789. Yun, 800 na. Palitan ko na ba itong pa-flex yung premiere po? Salamat, sabi ni. Ayan, palitan ko muna yung kay Binis. Sige, okay lang. Mapagbigay Ayan. naman ako. Ako pa. O, di ba? Andyan na, 2 million. Carson, huwag kang umalis dyan. Pag umalis ka, ipapababa ko, ibabalik ko yung akin. Guys, pa-connect naman dyan, kay Jen at saka kay Carson's, guys. Kahapon, nakapin din yan si Carson kay Lodge Driver, DXB Vlog. Oo, nandun siya. Nakita ko kanina eh. Dumaan ako doon kay Boss Rex eh. Andun nag-LS ako yan? kagabi. Doon ako kagabi pero hindi ako nagtagal. So tired ba? Nandun ako sa kanya. Nagpalipad ko sa kanya eh. Sabi ko, Boss Rex, bagong gising ako eh. Mag-grocery kami muna. Supported dyan si Boss Rex. Siya yung doon ako yung tiglagas dati. Hirap mag-isda. Doon ako tumatambay sa kanya. Sila Ay, nung kasama mo nagkagusto siya ko. dati GC sa ko. GC? Iba na yung na-spelling ko ng code. Instead of D, naging G, no? Bahala na dyan. Ayan, guys. Padikit po sa ating co-host, guys. Si Benice at saka si Borge. Ano kaya kung gagawa ako ng... Gusto ko kasi yung gagawa ng ng GC ng mga VIP. Kasi may VIP members na ako na GC kaso wala nang active. Iniwan na nila akong lahat. Ano yung money na lahat? Hi, Rosemary. Yes. Hi, Rosemary Lariba. Hello. Lahat ko nga na pinamemberan, money na din. Pero mayroon din na, super supported kahit yung mga level 1 ng membership mo, pag pumunta ka, piniplex ka ba? Meron kasi, katulad na kay Boss Rex ngayon kasi money na ako eh. Kaya sabi ko kay Boss Rex, minsan nakita ko, napiplex na din ako eh. So gusto ko, ibigay ko na lang, instead sa akin, ibigay na lang sa, ano pa ba? Member ka din ba kay Rex? Oo, tagal na. Almost 1 year na Sa siguro. Rex DXB o yung driver? Dalawa yun. Isa lang yan sa kanya. Dalawa yun. Siya lang yung may-ari. Yung DXB kagam. Oo, diba sa kanya yun? Saan ka member doon? Member din Dalawa. ako doon eh. Sa Rex. Dalawa. Nagpa-member ako sa Rex, pero sa driver hindi. Mamaya, baka andyan yan, sisilip. Mga ganitong oras, may free time yun para sumilip eh. Tingnan natin mamaya, baka meron yan. Supportive yun si Boss Rex, lalo na makapamember kayo doon sa kanya. Si Boss Kiki, supportive din yun. Siya din nagpi-play doon, nagpa-member ko doon. Ilang beses din ako doon Pero ngayon kasi Kiki, correct ko. Si Rex kahit hindi kanya member, nilalagay niya sa Oo. Flex niya ba? Flex niya. Basta araw-araw, basta kada live niya, pag nandun ka, flex ka niya. Kasi ako hindi stricto na ngayon ng ang pang-umaga ko trabaho minimum monitor kami kaya hindi ako makatambay. Hindi katulad dati kasi makatambay ko sa kanya eh. Oo. May priority naman tayo eh. Work is still our priority ba? Part-time lang. YT. Sipag nga nun eh. Meron nga ako ng isang dati nag-LS ako, doon ako sa isang trabaho ko, nagluluto ako sa grill. Mga karne, grills onion, mga fries.
Nagluluto ako. Ano ko lang, ni-mute ko lang. Ayaw ko lang kasi. Pero inalisted ko yun, baka ba makita ng ano ba, yung mga kasamaan ko ba. Mm. Ayun no, Sasha Moral Vlog. Watching po. Watching daw siya. O, kumanta ka na, Birds. Ah, Thank you, Sasha Moral. Hey, Sisi. kumanta. Thank you so much. Kumanta ko Yes, ngayon. Night Ilocana, guys. Para si Nightbot ang magbaba ng bahay nyo. Salamat. Oo, mas magandang si Nightboot ba? Para konti ang lagas. Mm. Karason, asan ka na? Uy, kaloka. Isang viewers lang ta. Isa lang ang viewer natin. Nag-alisa. Dapat Isa lang. Hindi, ayoko na magsalita. Baba na ko May pasok ko kasi ako bukas eh. I-share ko na lang Sige. sa community para magkadami ka dito. Wait lang. Sige, kabatid. Salamat. Ingat kayo dyan Good Ingat. night. Good night. Good night. Be Ingat lagi din sa around. Cambodia. God bless, God bless. Ayan, 3 million in the house. Thank you. Antay, palpas ko lang ato eh. Mag-mute lang. Wait lang. Sige lang. Ayan, padikit po sa ating mga nakaplex, guys. Thank you so much. At patamsak po sa nakapin po sa taas. Sa taas, baka naman, pwede natin Ayan, 2 million. Thank you so much. Sabi nila ikaw ang Thank you, sis Milka. Thank you so much. Ate Lucana, done na sa tropa at sa community. Wow, thank you so much, board. Thank you. Good night. Good night, kapatid. God bless. See you around. LS pala ni Sis Donna B. Oo, si Donna Lai, si Donna B. Tapos si Ethan James. Tapos ako. Tapos hindi ko na alam. Ayan, salamat, Sisi. Thank you, Bars. Ako na bahala magbaba ng bahay mo kapag may done share din sa community. Wow, thank you, sis. Thank you, sis. Thank you so much. Ingat kayo. God bless. God bless din. Good night, kapatid. Thank you. Ayan, good morning, Sis Francesca Kabsat. Thank you. Pangga milk. Kita man nakalak dito.
Ayan, salamat sa 2 million. Savior of my soul, I confide in you through all my darkest moments. In you I find my peace. I go but I'm weak. I trust in you through all my faithful, you're my God. You're the glory and the lifters of my head. Your life, it fills my days. Leads me in your way. Forever I surrender all to you. Lord, I live to honor you. My Jesus, you're the only one for me. Nothing will ever take your place, my precious Savior. Who can stand between my Lord and me? Lord, I need to honor you. My life and offering, take me higher, draw me deeper. I give into you. Savior of my soul, I confide in you through all my darkest moments. In you I find my peace, my comfort when I'm weak. I trust in you through storm and raging seas. Faithful, you're my God. You're the glory and the lifter of my head. Salamat! Salamat sa 2 milyon! Your life, it fills my days. It helps me in the way. Forever I surrender all to you. Lord, to honor you. Lord, Jesus, you're the only one for me. Ewan ko. Ayan, host BG kita sa laptop ko till you end. Thank you, Kabsat. Thank you, Kabsat Francesca. Thank you so much. Ayan, 5 million in the house. Thank you so much sa inyong lahat dyan na naka-BG. Thank you so much. Dakilang Diyos, sinasamba kita, buong puso at kaluluwa, ikaw lakas at kapangyarihan, ang mga himalang kamangha-mangha, ang kagalingan ng karamdaman, kalakasan at kaligtasan.
Nagkita ka, purihin ka. Ikaw ang Diyos na himala. Di ka magbabago, ngayon at kailanman. Kapangyarihan mo'y kamangha-mangha. Ikaw ang Diyos, Diyos ang himala. Ikaw ang Diyos ng himala. Di ka magbabago, ngayon at kailanman. Diyos ng himala. Ayan, taga-Bakas ni Mets. Ayan, salamat. Mega love shoutout to you. Ayan, thank you for coming. Ayan, didikitan kita ngayon. Taga-Bakas ni Mets. Ayan, Mets Seren Vlog. Ayan. Dikitan kita ngayon ha. Salamat sa iyong pagpunta. Ayan, nagbaba ng bahay guys. Ayan, thumbs up Dan, sabi ni taga-Bakas ni Mets. Salamat sa iyong pagpasok ng iyong ninja. Ayan, salamat. Didikitan na kita ngayon ha. I'm watching now. Yung lakas ng bagyo talaga. Wow, sobrang lakas oh. May pagulong-gulong. Saan yun? Ayan, magbaba lang kayo ng bahay nyo dyan, guys. Or just type Ilocana. Thank you so much. And don't forget to connect to our co-host, Benice. Ayan, salamat sa inyong lahat. 5 million. Nasaan na yung si Carson? Hindi ko alam. Nagpa-flex lang tas umalis? Wala na. Ninja moves. Hindi counted ang ganun, yung pagpasok tas alis agad. Sayang Hindi. lang. Hindi. Malagas pa ang tamsak niya. Kasi malalagas din kasi dapat kapag nagtamsak ka, dapat mag-stay ka kahit 5 minutes. Kahit 5 minutes lang. Sabi ko sa kanya, bakit magpa-member ka? Nagpa-member siya kahapon. Sabi niya, Love you, person. Love you. ano sabi niya? Ano sabi mo sa kanya? Magpa-member. Magpa-member na. Ano sabi niya? Kaya mahal na mahal ko yan eh. Ano yan? Kalug yan ba? Sa amin din. Magpa-member sa'yo. Hindi kasi siya nag-day off kasi 2 weeks na nag-day off siya ng Sabado, Linggo. Kaya 2 weeks din na hindi siya lalabas. Ayan guys, patamsap po sa premiere ni Benice guys. Salamat. Di ba mag-Chinese New Year ngayon? Busy mo ba? Busy. Budol ha, sabi ni taga-Bakas ni Mets. Oh. Ayan, nadikitan na kita kapatid. Nadikitan na kita Mets Seren Vlogs. Nadikitan na kita. Teka lang. Dikit ko na ba yan? Wait lang. Naka-charge kasi yung isang phone ba? Dikit na ba kita? Mag-iwang kang Bakas, promise. Babalakin kita mga... Ayan, 2 million. Daming naka-LS ko na ganito. Kala ko wala. Sabay-sabay. Pati nga si Dana. Sumilip lang ako doon. Nagtamsak. Nagtamsak lang ako doon. Tamsak lang ako. Kabsat kasi naka-LS din ako. Oo, sabay nga kayo. Tapos,
Akala ko ang may schedule ngayon si Yangon. Sumilip ako. Wala naman. Hindi naman nakailis. Nakailes si Donna B. Hindi, nakatamsak na ako kay Donna. Hindi schedule ni Donna, pero syempre, nag-LS pa rin siya. Pinaghahalang kita. Sumilip ako kay Yangon. Ng Espiritu. Hindi ko na-check kung sino yung may schedule. Sa buhay ko. Alam mo, last two premiere at I'm done supporting. Uy, Kabsat, ang bilis lang. 43 minutes ka na daw. Ang bilis. Oo. Ang bilis is 43 minutes na ako. Kaya nga, parang kasi simula mo lang ah. Tapos walang tao. Tatlo lang. Ang bilis ng oras ah. Loka ako. Tatanda tayo ng maaga nito pag ganyan. Wala pang tulog. Wala pang tulog. Ano na? Ayun no, si Panggamel ka oh. 3 na lang, gagraduate ka na ng grade 2. Bigyan nga kita, wait lang ha. Busy ako maglinis eh. Galang kita. Si Melka Hakulbi pala yung mga dinikitan ko. Si Pangga kasi hindi ko pa nadikitan din sa mga angels ko. Busy rin yan. Si Melka na mag-support sa iba. Oo. Kaya nag-iikot yan. Nag-support ba? Bilib din ako dyan eh. Sabi ko ngayon, mabuwang-buwang ka na sa kakaikot kakasupport. Lalo na naka-cellphone lang siya. Buti kung nakalaptop, Oo. pwede niyang itab lahat. Okay. Hindi, 3 cellphone yan eh. O, di ba? 3. Kawawa yung kasi load lang siya eh. Lugi ka talaga pagka gano'n. Eh, buti sa Hong Kong kamo, meron yung, di ba, yung pang 1 month na data. O, di ba? Oo. Eh, sa Pilipinas, nako. Ang hirap pa ng signal. Oy, tapos na pala yung ayuda ko kay Milka. Kasi kawawa naman naka-data lang siya. Dito yun, pero tignan mo naman, kung mag-support yan, babal. Kahit nasa labas yan, pag tinawag mo, papasok yan. Ay, malapit na rin matapos yung tiniplay ko kay Papa Bikers. 20 minutes na lang. Hindi, isa-send ko na lang sa kanya. Para walang magselos. Sabi niya, lutang daw pakiramdam niya, kaya matutulog tablet. Puyat eh. Masipag din yun mangisda. Baka unahan niyo pa ako sa sa mga subscribers niyo. Diyos ko naman, ang layo. Wala pa sa kalahati. Minsan nga, nagsasawa na rin ako. Kaya minsan, nagsusupport na lang ako. Ayoko nang magdigitan. Ayan, shout out sa inyong lahat yan sa baba, 4. Puro si Nightbot na lang nakikita. Ano ba yan? Ano ba yan? Halos kasi lahat tayo na magkakasubscribe, nagsasabay-sabay ba? Kaya ang iba, ayun, tamsak, silip. Sakto lang. Laging may space na 1:30 Kabsat Binis na na premiere. Sa slot. 1 hour 30 minutes. Hindi, 1:30 PM sa Pilipinas. Kasunod ko. Ano yun? Bakante? Oo, bakante. Tignan mo kapag tignan mo kapag mag-post sila mamaya ulit. Sige. Ala, Di ba ang premiere nyo, Wednesday? Tsaka, ano pa yan?
Ayun, no. Ano to? Yung share yun. Laging, House, tumalong ka naman, iniwan mo ako. Anyari? And I would rather ask myself than to ever make you cry. There's nothing in this world but to say goodbye. Ooh, happy Valentine's sa may mga dawan dyan. Sana all may kadate. You and I will never say goodbye on the other time. Take me every day. You're the only one I need. Naghang. Hi, Adventure Happy Life. Kumusta? Nagulat ako. Nagsasalita ako, yun pala, wala na. Naghang. Hindi na ako makatype. Shoutout sa iyo dyan. Adventure Happy Life. Hello, Kabsat. Kumusta? Kumusta sa? Sana all, ikakasal ka na. Ayun no? Hey. Hanap ka din ng ikakasal. Hintayin mo si Borge. Iniwan naman ako kaagad. Halatang pagod eh. Naghahanap buhay yun eh. Oo, halatang pagod. Puyat nga naman. Tsaka maaga gumising. Ako, nakakaya ko hindi kahit matulog kasi tinatanghali ako ng gising pero pag back to normal, yung 6 o'clock ang gising, ay nako. Mahilo-hilo na ako niyan. Puro lagas naman yung bahay mo, Adventure Happy Life. Anyayari sa bahay mo? Pag may dumidikit, itali mo ba? Talian mo ng bibit. Puro lagas. Ngayon, hindi pa umuusad, nasa 211 pa rin hanggang ngayon. Ay, naunahan pa ni Carson. Eh, di ba si Carson ang late-late lang noon? 30 plus dati. Oo. Oh, Kasi masipag si Carson, si Adventure siguro wala siyang masyadong time. Busy din. Pero si Adventure, at least maaga siyang natatapos ba sa work? Sabagay, kung pagod ka nga naman, nakakapagod din. Magdut. Lalo pag sabay-sabay 3 cellphone gamit, ayun. Ba't nawala yung Wanna need, take me higher, show me deeper. Oh, to be with you. Like is the only one I need, take me higher, show me deeper. Patuhin ka lang ng kapitbahay. Oy, 4 million! Grabe, 4 million. Magalang shoutout sa 4 million in the house! Woo! Take me higher. Ayan, Kabsat Amor! Kustas! Ayan, dikita niyo si Kabsat Amor, guys. Ayan, nasa siya? Europe? Or
Basta nasa ano siya, nasa Europe or something. Mega love shoutout host and your singing co-host. Sabi niya, oh, di ba? Mega love shoutout din sa iyo dyan. Ayan, UK host, UK, oh. Taga UK. lagi kong nakakalimutan. Ayan, patamsak po sa nakapin po sa taas, sa premiere po ni Benice. Okay naman What po. I live to worship you. My Jesus, you're the only one for me. You're the only one for me, take me higher, draw me deeper. Ayan, 10 million. Wala pang dumidikit, oh. Deeper. Grabe, magwa 1 hour na ako. Magwa 1 hour na. Oo nga, uting mo, 7 minutes lang, 1 hour na, bilis. Kakanta ka ko naman eh. Kanta na isong, na Hillsong ba? Oh, sige, kanta. Kanta ka nga. Hindi, natuwa ako. Ang maganda kayo. Oo, kanta ka nga. Yung kankan na, oh. Kahit hindi ko maintindihan. Naiintindihan mo yung kasi hindi masyadong malalim ba? Oh, sige, sige. Okay, ikaw muna. Teka lang, tapusin ko muna to. Hindi na natapos-tapos. Handa, awit. Sige, ikaw muna. Tapusin ko muna to. Ay, parinig ko sa'yo yung kanta ng isang bata na, ano, ita siya, kaso magaling siya. Magaling siyang kumanta. Ah. Nag-viral? Hindi. Nag-viral sa Facebook. Ay, hindi ko alam kung nag-viral sa Facebook. Hindi, na-upload ko dito sa akin eh. Worship you, mighty God. There is none like you. Ito siya. Worship you. Ilocano. Ay, kanta niya? Ima na ang title niya. Ima na. Ganun? Nagsigsa. Paborito ko yan. Alam mo to? May post ako yan sa Facebook. Di mo nakita? Nagpintas boses na kaya. Malibit si Biyag. Hindi gusto maagdanan. Kanis ni Jesus kadwan. Meron ako niyan sa Facebook. Oo, yan. Ganda niyan. Ang ganda niya. Tapos ang taas po ng boses ng batang to. Si Imana. Classmate yan ni CJ sa mga kids ministry. Ayan, shout out sa inyong lahat. Ano siya? Aita iso na ana. Christian na rin yung unang
Uy, may harap. To God be the glory. Children are a gift from the Lord. They are a reward from Him. Train a child in the way he should go. Ayan, shout out sa inyong lahat dyan. Sa inyong lahat. Anong lahat ba? Ayan, 3 million. Usap na lang tayo. Yaan mo. Oh, teka lang. Iaano ko lang to. Di man na tanggaya. Di man na idaldalan na dumduman rigat tibiyag di na ko maaganan ang ni Jesus kanya memorize. Ingat at mapadasan. Yun. Ano nga ulit ang title nun? Yung kunain na yun. Bumutang ko tuloy. Manuga ka. Kanam surrender ka. Nangangag mo? Oo. Ayun. Atabay ka lang tayo, di? Hamcha, ang kupay sana i-post. Marami akong naririnig na kanta ng mga igorot na mga phrase song sa Facebook. Magaling silang mag-compose eh. May kaibigan din akong Ipugaw eh. Taga Ifugao. Ayan, Carson's Word! Ano? Saan ka na? Oy, nadagdagan ng isang bahay ni Adventure Happy Life. Nadagdagan ng isa. Ugat man surrender ta. Tingnan. Oy! Sa Isang kakawaiting. 1 hour and 17 seconds na. Bilis ah. Ang bilis! Grabe! Hindi pa ako nauutot. Charot. Magpipremiere na ako bukas. Iilan na lang ang tamsak ko dyan. Tinamad akong maglibot eh. Yan mo, dumami din yan kapag may kapag malapit na. Tignan mo ba yung kanina? Di ba, kaka-upload ko lang nung nag-LS ka. Tapos, Oo. 27 lang kaninang paggising ko yun, kaninang gabi. 6 hours ago. Ayan, naging 100 tamsak. Oo, kasi maraming pumasok kayo kanina eh. Ayan, hi sis! Nadia Canal! Hello! Just tamsak dan. Ayan, ibaba. Just type Ilocana, sis Nadia. Hello po sa lahat, sabi ni sis Nadia. Ayan, istahin mo siya, Carson's World. Ayan. Salamat sa inyong lahat. Mega Carson's love. World. Isdahin mo rin ako. Hinahanap ni CJ yung GoPro. Akala niya binilhan ako. Tamsak sa nakapinteng, sabi ni Carson. Akala ni CJ nagpabili ako ng GoPro 9. Kaso ayaw ko ng GoPro 9. Mas gusto kong investment ang yung jewelry, yung gold. Kasi yung mga gadget naluluma. Oo naman, nasisira pati, sabi mo. Tapos yung yung jewelry, lalo-lalo na kasi, di ba popular, mas kasi. Nadia Canal. Di kita nyo yan si sis Nadia. Sige, didikitan kita, anong tawag no? Nadia Canal. Unahan mo ako. Anya ko ng Benis, sabi niya. Carson's World, ag-join ka kano. Member ko yan eh. Di ba? Carson, kaya I love you na talaga eh. Carson's World, ag-join ka kano, kuna na ni Benis. Anak na yan ni Venice Anthony Channel eh.
Oh, sana all Paano? anak na. Oo. Second child ni ano yan? Second child ni Anthony. Bernice Sino Anthony. Sino yung nag-first member sa'yo? Ni Kahapon lang Papa ba yung... Bikers. Ah! Papa Tapos sino? Bikers. Tas ni Mayang. Di kadkalwa mi ngay. Nga mangismis da. Ah, Di ni ada di Mayang Abu Yang. Dhabi. Da Mayang Yang. Madik nga talaga nakita no, hampay nag-join ni Ayo. RJ. Madik na nakita. Di ko pa lang ajay. Di na mo ni nak. Talual daw adan. Ngumhang ko nga ko pinagan ano. Kala ko hindi mo pa inayos kasi sabi ko, di ba nagtatanong ka nun kung paano yun? Tapos di ko Ang kamuno pa hindi nun. Inaramid ko. Naisin Kapag pa. ano lang yun, mabilis lang naman kasi ma-approve. Win, kumbaga in-submit ko kinabigatan ako. Adamot to nun. Approve. Kami gatan kanya, oras lang kanyak, mga 3-4 hours siguro. Next time ko na kunan ni ko Cora. Hanggamingan ni Rumor Piman di Sunday. Sige, next time. Di ba Sige, hindi ka sige. rin lalabas sa Hintayin Sunday? kita. Hintayin kita, no? Nagabit Hihintayin namin kita. ng cake ba? Ganun. Uy, Cake. sabihin nyo sa mga kaibigan mo, Binis, binababa ko yung bahay nila, ha? Yung si Sure. Iris at saka sa Adventure. Si Irish. Grabe amo nun. Grabe. Kaya tignan mo ang payat na ngayon. Hindi na nga nakakapag-whitey masyado. Mag-finish. Siguro ayaw mag-renew. Kaya lalong pinapahirapan ba? Pag sangsangit di ka Aruba. Di imana danggayan. Next month ka na lalabas? Huwag ka na lumabas. Next month pa. Next year na. Next year na lang. Next month na ako lalabas. Haha, next. Ayan, Marso. Ayan, 6 million in the house. Buti na lang may 6 million. Magtatapon lang akong basura ha. Teka lang. Sige. Pwede. Sabi niya. Hoy, magpapayaman ka na dyan, Carsons. Hindi ka nagagastos niyan. Ayan, 6 million in the house. Hello, everything. Grabe, wala man lang tao. At natutukso rin. Hello, Kapsat! FF's TV Vlog. Hello. Hi, guys. Hi, OHNS TV. Ayan, don't forget to tamsak naman dyan, mga kapatid. Ayan, salamat sa inyong... Wag mo na ilabas, sabi niya. Wag mo na daw ilabas ang basura. Ayan, just type Ilocano, guys. Thank you. See you around. Silip lang ulit, sabi ni Carson. Sige. Alwada, baka bunga data mata. Ayan, shout out naman sa inyong lahat dyan, mga kapatid. Ayan, dikitan nyo ang ating mga members. 4 millions in the house. Mega love shout out sa inyong lahat. Ayan. Thumbs up dan Kabsat, sabi ni R. Evans. Ayan, Epet TV Vlogs. Ayan. Ano, magbaba kayo ng bahay niyo dyan. Ayan, salamat sa iyong patamsak, sabi ni Nightboat kay R. Jeben. Ayan, thank you so much.
Ayan, 6 million. Ayan, nagbaba ng bahay si OHNS TV. Ayan, Teddy Bear. Ayan, hi Teddy Bear. Salamat. And don't forget to thumbs up. Patamsak naman po sa nakapin sa taas, guys. Salamat. Patamsak naman po sa premiere ni Binis po, nakapin sa taas. Thank you so much sa inyong lahat. Ayan. Ako to, kabsat! Kaloka ka? Nalpas gamin ajay ipiplik nga may isa. Iso nga nag-open up manon may sa tab itambay kumang kanyam. Ni Teddy Bear. Intam sa kumot lang nga yung premiere ko, nalipatan ngayon. Ayan, salamat kabsat sa BTR. Sino kaya yung... Oy, 8 million in the house. Dumadami, guys. Ayan, magdikitan na kayo, guys. And don't forget to patamsak naman po sa premiere ni Binis. Salamat. Ay, dikit ko na to si RJ Win pala, no? Teka nga, tingnan natin. Baba ka nga ng bahay mo, RJ Win. Tingnan ko kung dikit. Matagal mo na yan, kadikit si RJ Ben, si F's TV vlog yan, lagi yan, kay RJ yan. Ayun, kaya sabi ko, ba't parang familiar? Migalab, shoutout sa Adrian. MJ Win. Ayun nga, dikit ko nga. Dikit na dikit ba? Ito ba talaga ang main mo? Yung F's TV vlog, yung main niya. Ninja niya si RJ Ben. Oo, may nakasubscribe kasi na, anong tawag doon? Na-subscribe din tong ninja niya. 12. Okay lang yan, para maging legit naman yung ninja. Naalala ko tuloy yung yung merong pumunta sa LS ko tapos binigyan ko ng ayuda. Lahat ng binigay ko na ninja ko, dinikitan niya rin. Oh, guys, gusto nyo maglaro ng ng 5 hours, watch hours. Mag-ride tayo. Oh, laking tulong din yan. Watch hours sa inyong mga nangangailangan. Mag-press 1 guys kung gusto nyo maglaro. Mag-press 1 kayo dyan sa baba. Kung gusto nyo maglaro ng watch hours. Watch hours. Hours talaga. Nandigat at napadasan. Wait lang. Wait nga lang. Picturean ko nga lang yung premiere. Para done na ako. Picturean ko lang yung napuntahan ko. Ito yun, yung kanta na, ay, ligat at mapadasam. Di ba? Kanan tayo na yan. Kanan man surrender ta. Hangko pa lang in-post di YouTube ko, na? Done. Ada ba? Done. I-premiere ko manan. Kaloka ka. I-premiere ko no Friday. Pero dakadwam ni Jai. Pero dakadwam sa? No Friday. Sa baliday tanong bigat. Basta. Ako muna itsura na rita. Magkaroon lang ng premiere ba para hindi mapabayaan ang bahay. Kaloka ka. Gamong pilak kinasikat, manlulumbada, manpipinsilda. Ayun, gayam. Oo nga, no? San kudil mo sa nitsuram, magaybano na, numagasi siya. Nalubong at mapapang adiman san seryosoan
Manbyagan Kristo kabsat ko, may napingpintas ay lubong mo. Gusto mo't sana di man kupas, layara ay puro, is-usam sa namnam mo. Sintit iwa ay bang mo. Maraming salamat naman dyan sa patamsak, ACM. Uy, jakitan mo din. Ayan. Salamat guys. Wait lang. ACM. Ayan, ACM. ACM. Hello. Naharang naman ako. Host. Tingnan mo nga kung asan yung headset ko. Sige, tingnan mo nga sa kusina or andyan ba sa likod. Salamat dyan sa paglalaro ng paharang. Thank you. Thank you so much. Ayan, magbabalang po kayo ng bahay nyo. Okay, magbaba kayo ng bahay nyo habang ako'y kumakanta ng Wala ba acapella. yan? Meron nakahawak ko kanina yan ah. Andun, sa tabi ng mga kape. Or sa tabi ng microwave. Saglit ka lang doon. Paano mo nakita? Bugin kita. Dinikita na rin po kita, sabi ni ACM. Ayan, salamat. Ayan, no? ASM, dikitan mo na rin si co-host. Dali, unahan tayo. Ayan, Yan ba yung patamsak ko main yung mo? premiere. Patamsak ko sa premiere ni co-host, guys. Meron yan. Main mo ba yan, ASM? Mag-type ka ng ano? Ay, oo nga, main niya. Para mabalikan ko. Salamat po, legit. Wait lang, Kabsta. Kita mo na di headset nga may isa. Nagsagit la pa. Sige. Wait lang po. Napayag na. Kasi naka-aritos. Kita ko na. Paong. Hindi ko sila. Nagkataon. ASM, OTW na ako sa'yo, ha? Uy, malaki na rin pala bahay niya. Ang galing. Kabsa to, yung Beautiful in White na kinanta ko lang kanina, kinanta rin ni Mark Ace Estela Mabini. Ayan, thank you so much for the 8 million in the house. Ayan. ASM. Just this one. Ayun, no. Yeah, you Kinanta niyo yung Beautiful in White. Tapos, hello girls, sabi ni Wow! Sangguritoy. Sanguritoy, hello. Sanguritoy, how are you? Thank you for passing by. Ay, passing by. Or, ASM, magbakas ako sa'yo dito sa ginisang bagoong alamang. Sarap nito. kanta ka pa'y kabsat ko na naon ni RJ Ben. Sige. Agurita ako mag-comment pa ako kay Mark Isis Sherlock. Oy, taga Tugigaraw din, oy. Tugigaraw City, bagoong Kanta na isa. Ay, sinong taga Tugigaraw? ni Mark Ace. Atoy mo, Si ASM? Ace M. Malaki din bahay niya, 1.72. Oy, I'm from Cagayan Valley. Ang galing naman. Teros. Ayan, set out naman sa 5 million in the house. Magbabalang po kayo ng inyong mga bahay dyan. Yan, Okay, kahit mamaya mo na ako balikan, ASM. Tapos ay, gusto mo ng kankana, ay? Sige, teka. Carson! Ito yung mga kinakanta namin na nakaawat ka, kabsat, tikan ka na, ay? Hindi, okay lang. Ni RG Ben, kan na isong ko na. Ayan, shout out naman sa inyong lahat dyan sa baba. Sanggoretoy, hello. Ay, walang gusto ng watch hours. Ata, walang nag-press 1. Mayaman na sila sa watch hour ba? Bahala kayo dyan. Sangguritoy, baba mo nga bahay mo. Sangguritoy. Tignan ko nga. Pag main mo yan, mag-type Ilocana ka. Type Ilocana lang guys kung main nyo po ang gamit nyo. Salamat. Ay, hindi siya ma-search. Baka ninja siya. Maybe Sangguritoy is not it's not a Filipino.
I think he is from other country. Country. Yes. Ayan, shoutout naman sa 4 million in the house. 4 lang tayo pero masaya. Boses nyo pala ang gaganda nyo siguro. Ay, Tagalog. Kala ko you are from other country. Ayan, favorito. I cannot search your channel. I cannot. Baba mo bahay mo, dali. Ito, pagbigyan natin yung ano, gusto ng kankanain. Wait lang. Free dance. Ano ko nga itong volume ko, malakas. Volume ng computer. Karo ba tayo met gayam ko na na? Ay, hindi pala ito naka-1. Teka lang. Tauhan ako ni OHNS TV. Next naman, buti ka pa OHNS TV, may tauhan ka. Ayan si OHNS TV gayam data. Karuba tayo gayam kabsat Unggarod. -1. Ayan, sana. Ayan, batamsak po. Ayan, batamsak po sa bahay ni Carson's World, guys. Hindi pa pala ako nakatamsak. Ay, ang galing, oh. Naka 113 tamsak na yung premiere niya, oh. San pa kayo? Oh, masipag na igala ako kasi hindi ako naggala ngayon. Tinatamad ako. Oy! Talagang kinakareer Carsons, ha? Oh, pinupush ko yan ba na huwag sumuko pag nalalagasan. Laban lang ba? Fighting. Ayan. Walang Ano -1. mga binababa ni Nightbot, guys? Baka naman. Ay, wala Naman iwa ay wadak anayong ay bumadbadang waday panigatan ang baba. Walang -1 kaya sabayan ko na ang gas ng nightbars Ginlayad mo't magaypap ang na mo mangisalakan suwaan kami amin manyaman. Yun, no? Isalakan na kami amin. Mayaw ka hanggang linawada ang misna. Salayaman kanta ang ikayawan sikan. Mas masarap to isayaw eh. Ayoko na nga. Kaloka, bitin. Kung mga anak tinamay. Sige, pahingin ng ano. Agsala ka ako na Agsala ka kano habang kankanta, o diba? Naada kumita kanya ka agbala. Ay, di tapos agbag ka pa eh. Nagngina tikwam. Kunaktag gumatang ak ordmat lang tikwam. Nangina mo. Ayan, shout out naman sa inyong lahat dyan. Ayan, mega love shout out sa inyong lahat. Wait lang. Tignan ko nga kung sino yung nawala dun sa ano. Sa members. Oh, dun ko pala. Hindi ko alam kung ano ito. Naka 2 months ka na pala nung kahapon. 18? Nya ba tata?
8. Ampay. No, 18 pay. Madi, sa bali ata, badge mo na eh. Iba na yung kulay ng badge mo, hindi na siya green. Ay, oh. Grabe, agbaag nga. Ayan, 8 million in the house. Yes, iba na yung kulay ng ng badge mo, hindi na siya Kasi green. tinapay ko rin may sa banihado. Hayat yung. DJ, pahingi ng ng... Tapos lang, XTD, sanga po, 10 lang po, ay 20 pala. Gamit ko tong yung phone ko na may mga ninja. Dito kasi sa isang phone, walang ninja. I love you, you love me. We are happy family. Asan na yung si hindi na Ay, Mama Sang, the Explorer, naimbag nga daw doon. Tamsak na po. Hello, Kabsat Mama Sang, kumusta ka na? Mama Sang, the Explorer. Ayan, ipitext kita dito, Mama Sang. Naimbag nga aldaw, kanyam. Oh, guys, padikit naman sa kay sis Mama Sang, guys. Oh, 65 pa lang po ang kanyang bahay. Mama Sang, just type Ilocana, Kabsat. I-type mo lang po yung Ilocana mo dyan. Mama Sang the Explorer. Mama Sang the Explorer, ayun pang ako sa'yo, 66. Papanoorin ko tong, teka. Ay, talo lang video na. Tapos, 2 minutes, 31 seconds, 33. Dagdagan mo Oo, pa. mga seconds at minutes. Ayan, Ace M. Ayan. Nood, bakas at kalembang lang po para mabalikan ko kayo. Sabi ni Ace M, guys. Ayan, nagbaba po ng Ace M, nagbakas na ako sa'yo. Mama Sang, pinapanood kita. Para sure na sure. Agyaman na kayo, basit pa'y na yun nakton. Kuna na. Wan, gagawin mo mangisda ba? Video ka Kabsat, agluto ka, video ka, or orenog, magna ka dita. Okay lang, i-video mo. Mama Sang, mamaya na kita bigyan. Meron, bigyan kita. Sakit ng ulo ko. Ito. Ayan, shout out. Damdama, mamaya. Ayan, ibaba mo yung bahay mo dyan, Kabsat R7, para madikitan ka ni Mama Sang at saka si Ito, si Ace M. Chef, musikerong mekaniko. Oh, di ba? Palitan ko na to si Ace, kanina pa to. Ayan. Tignan ko si Ace M. Yan ba yung channel ni Ace M? Oo, Mark Ace Estrella Mabini. Ayun sabi ko nga sa iyo Nagbakas ako dun sa ginisang bagoong. Hindi ko memorize yung pangalan niya. Mark Ace Estrella Mabini. Mark Ace Estrella? Mabini. Malaki bahay? Amazing Skills Pansit Batil Patong by Vic Lucina. Bossing. Bossing pala to. Labis niya. Malaki na palang bahay mo, Mark Ace. Kaya, pagbigyan na natin yung malalaki ang, mga baby ang bahay. Yung nagsisimula pa. Basta Mark Ace kahit mamaya mo na ako balikan, nagbakas naman ako. Pero pwede rin, idikit mo na rin yung ninja mo. Ano ba yung ninja ninja.
Malulobat kasi to, kaya nag-charge ako. Teka nga, ayusin. O, diba? Nadagdagan niya ng 7-7 yung bahay niya, kaya naging ano na. Ayan, nagyaman na kada kayo. Ayan, 9 million in the house. Mega love shout out. Pinawis dan dikit, sabi ni Sang Goritoy. Ayan, salamat. Magbakas ka lang sa kanya at bididikitan ka niya. Aita Eps Mamasang. Ayan si Eps TV yung kay kay R7 guys. Sangguritoy, babalik ako sa'yo. Huwag niyo pong kalimutan tamsakan po ang bahay nila. Yung premiere nila Carson's World at saka kay Kabsat Binis guys. Salamat. Nakapin po kay Kabsat Binis. Thank you. Teka lang. Sangguritoy, papasukin ko na yung bahay mo, ha? Ito po, nababa ko yung premiere ni tawag dito. Ni Baby Carson. pa pala. Si Sangguritoy. Sangguritoy, mas magandang gamitin mo tong main mo para makilala ka. Pagka Sangguritoy si ganitong OHNS TV yan kaya. Oo. Di ba? Oo. Tanungin mo, anong main niya? Si OHNS TV. Oo. Ayan o. Hindi ko pa siya dikit. Dinikitan ko na. Oh, okay. OHNS TV. Ano pala siya? Security guard. Ay no, pinapanood ko. Nakakabulol din yun. OSH. Kaya nga, pinapanood kita, ha? Kahit master din. Pag mag-video ka, kapatid, Sir OHNS. Landscape po, landscape. Landscape, ganito. Huwag patayo ba? Sige, pasok ka sa payag ko. Sige, pasok ka sa payag ko. Tinamsakan ko na rin, ha? Pang 31 tamsak ako dito sa February 5, 2021. Si Mama Sang, mamaya na kita bigyan ng ayuda. Gamit ko kasi itong Gamit ko Ayan, salamat sis Francesca. Ayan, just type Ilocana guys. Ibaba ni Nightput ang bahay niyo. Oh, may nadagdag na 4 kay Carson. So, galing-galing naman yan. La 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 la. mula noon hanggang ngayon. Ayan, tamsak mga bebe, sabi ni Shaira. Ayan, gusto nila Shaira. Ayan, pa-share mo sa... Shoutout naman sa iyo, Shaira. Ayan, kumusta ang ating araw? Pasensya na kayo sa video ko, mga gwapa, di pa kasi marunong. Kuya Sangguritoy, kapag mag-video ka po, pahiga po yung pag-video para malawak siya, ganyan. Landscape po siya, landscape po dapat. Ganyan din kami nung nag-uumpisa. Ganyan din kami nung nag-uumpisa. Relate kami ba? Blurred din po ang aming mga videos noon, blurred. At saka pag ganyan din yung pag-video, dapat pala ganyan. Oo. It's a tie! Ayan, kaya sinishare din namin yung yung experience din namin or kung paano namin nagiging maganda yung video. Oh, maganda. Shaira. Kasi naman maganda. May premiere ako. Baka naman yung mga alagad mong 30 dyan, itamsak mo na. Ay, Shaira, alam mo ba na nalagasan ako ng 20, Shaira. Nag-graduate ako ulit. Itatago ko na yan. Ayan, di ba blue na yung mo, yung badge mo, hindi na siya green. Teka nga, hindi ko nga pinapakialaman. Hindi ko nga alam ilan ang banana ko ngayon. Hindi ko nga tinitignan. Pati revenue ko, hindi ko rin tinitignan. Ay, hindi ako nalagasyan. Salamat naman. Ma-revenue mo, baka sa sahod na. No! Sa sahod daw. Malayo pa sa katotohanan. Kaya pala ang video ko parang nasa kuweba, hes. Okay lang yan, kuya. Pag ganun lang,
ay parang ganyan, yung pahiga siya para kapag nag-edit ka, ma-occupied niya lahat yung screen niya. Tapos, ang pipiliin mong size ng video mo kapag nag-e-edit ka is ang pipiliin mong ratio is yung yung 16 by 0.9. to 9. Yes, Oo. is to 9. Para sakto sa size ng YouTube. Naalala ko tuloy, no? Hindi ko alam yung size. Ang laki! Kaya In-upload ko pala, yun. ang video ko parang nasa Kuweba. Ayan, 5 million. Tapos yung pihikan din yung paggawa ng sticker doon sa dito sa VIP. Yung square. Ay, oo. Doon sa PixArt. Dapat doon sa PixArt, yung squared yung pipiliin mo. Square. Yung 1.1. Ang arte-arte ba? Ang hirap hindi basta tumatanggap. Oo, hindi siya basta-basta tumatanggap ng sticker. Kaya ayan, shoutout sa 5 million. Grabe, 10 million kanina, biglang bumaba ng 5. Sana yung 5 na yun pinapasok ang bahay ko para naman may isda ako. Puro na lang tayo sana. Ano na yung tinitignan ko? La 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 la. Ayan, shout out naman. Ayan, ikita nyo at ibaba nyo ang mga bahay nyo at idikit nyo, lagyan nyo ng rugby para hindi malagas. Yung dikit na dikit ba? Para Ayan, sure padikit din kay kay Simply Jen, guys. Tignan ko nga kung may nadagdag. OHNS, kahit mamaya mo ako balikan kasi pag binalikan mo agad ako, lagas sigurado yan eh. Wala. Wala ba? Wala pang nadikit kay kay Jen. Ay, oo, wala pa. Mga magandang dilag, puso ko, iyo na dilag. Mga magandang dilag, salamat sa tips ha. Wala pong kapag may ka lang po, kapag may gusto ka pong malaman, magtanong ka lang po dyan para sasagutin namin kung alam po namin. Magagandang dilag. Ayun no, buti na lang nakapag-YouTube ako. Nakapag-LS pala ako. Or else. Ayan, 5 million in the house. Mega love shout out. Mag-LS ka. Lalabas ka mamaya alas 4, di ba? 4. Mamaya pa naman yun, matagal. Di ba na dyan? 3:22. 3:22 na. Uy, 1 hour and a half na pala. Oo. Ang bilis nga ng oras. Ay, ito, si Lency Mateo, nagbakas siya. Ayan, salamat sa inyong lahat. 6 million. Magbaba kayo ng bahay nyo. Baka tinatamad na ako mag-LS bukas. Ikaw na lang mag-LS bukas. Wala, alam mo naman, malapit na ang Chinese New Year, tsaka magba-birthday yung alaga ko February 14, kaya pag hindi sila nagkakaroon ng party dito, nasa labas sila magpapaparty, pwede, makakapag-LS ako. Pero pag bisita, ay nako, busy. Bisita. Oo, mga bisita. Okay lang yun, basta ba magbigay sila ng pang-agas ni Tibanog. Pangit naman nitong camera ko para akong ayusin ko. Naka-charge kasi siya. All this time, I promise you never. All this time. Meron sanang I jowa. surrender my life.
Anong team song nung kinasal kayo? Ha? Anong team song nyo nung kinasal kayo? Wala. Wala. Kantayin mo I nga wanna yung go ordinary. Ordinary song? Oo, kantayin mo nga. Ay, nalaglag. Just an ordinary song. Yun ba yun? Yep. Sige, tuloy ka. Especially for you. Makikita niya kaya yung ano? Kapag isend ko sa kanya. Ang ano yun? Send ko na ba? Si Papa Bikers. O, mamaya yun, pag gumising. Mag-LS daw siya mamaya. Piniem ko na siya. Ay, Ewan in direct, in inbox ko. Hindi ko alam kung anong oras yun mag-LS. Pwede na, malapit. Okay na. Nakabigay na. Ayan, Kapsa ay Insan. Hello, Insan Marisa. Kumustas? Ayan, salamat. Salamat, salamat. Jason, ay, nagpayag. Ayan, 8 million in the house. Hello, everything. Ano? Mega love shoutout sa 8 million in the house. Yes or no? Naglolo ko kasi itong cellphone na isa. Nag-green. Yee! Happy Valentine's, mga tao! Bigyan kita ng thumbs up. Ordinary song to a special boy like you, from a simple girl who's so in love with you. I mean it how much to show new diamonds that glow, believing things to take you where you go. Tasa. But if you ever find myself tired of all the games you play, when the world seems so unfair, you can count on me to say, just take some time to lend our ear to this ordinary song. Happy Valentine's. Just an ordinary song for a special girl like you, from a simple guy who's so in love with you. Asan na kaya siya? Ando, I don't natutulog. even have the looks to Natutulog. make you glance my way. The clothes so wear me just to absorb. Naging sariling version ko na. But deep inside of me is you. You give life to what I do. All these years me see you through. Still be waiting here for you. If you have time, please lend our ear to this ordinary song. Just an ordinary song to a special guy like you. Ganda po ng boses niya, sabi niya. Girl, so in love with you. Happy Valentine's! Happy Valentine sa inyong lahat. Wow, nice voice. Sabi ni Sam. Ay, nabigyan kita ng isa. Isang banana binis.
Ay, salamat naman. Bigyan ko pa yung dalawa. Busog na busog ako. Hindi ko kayang itaas. Pagtsagahan nyo na. Dahil this is the month of love. Sa mga may jowa at walang jowa. Million people running around the planet. What is the chance in heaven that you find your way to me? Tell me, what is this sweet sensation? Is a miracles that happen? Do I search for an explanation? Wanting it could be that I was born for you. It is written in the stars. Yes, I was born for you. And the choice was never ours. It's as if the power of the universe conspired to make you mine. Till the day I die, I bless the day that I was born for you. Wala, tulog na si Forbes eh. Si Forbes pala. Haharanain ko sana, tulog naman na. Too many foolish people trying to come between us. Beer pa more. Mara, when I look into your eyes, now I know why I belong here. In your warmth I found the answer. Somehow nothing would seem so wrong. Oh, makikita mo yung mga bakas ko doon. For you, that you were born for me in this random way. This was really meant to be. What we have a word could ever understand or ever take away until the day I die. I bless the day that I was born for you. Woo! Bear pa more. Beer pa more. I was born for you. It is written by the stars. What we have the word could ever understand or ever take away. Ay, nakaka-inlove daw. And as the years go by, until the day I die, I bless today that I was born for you. Sana all. Ayan, Sharon. nakaka-inlove daw. Ano ang tawag dito? Ayan. Ipakita mo yung mukha mo sa anggurito, ay baka ma-inlove si Benice sa'yo. Oh, show me your face ba? Show me your face. Show me your face. Oh, makita mo yung mga bakas ko dun, Benice Ilocana, Chris. Bahala ka dyan. Ito. Matagal ko na tong hindi kinanta. Yung kay Martina McBride. Concrete. Yung One Call Away nga. Ay, kakantayin ko sana tong Concrete Angel. One Call Away? Alam ko ba yun? One Call Away. Yun? Yeah. Ata. Charlie Puth. Hindi ko alam kung kabisado ko to. Call away. Na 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 na. Call away. I'll be there to save the day.
Okay, Superman. susunod. Staying on me. I'm only I'm only one one away. away. Call me baby if you need a friend. Hindi ko bisado. I just want to give you love. Come on, come on. O, kantayin mo. Hindi ko memorize. O, kantayin mo na lang daw yung ikaw na nga. I'll be there to see that day. Superman get on a thing on me. I'm only one away. Come along with me, and hindi ko na alam. Kantayin mo daw yung ikaw na nga. Yung ikaw na nga, kay ano ba yan? Kay Willie Revilla, may? Oo, marami kasing ikaw na nga eh. Sino kumanta? Hi, Cool Vibes Channel. Hello. Thank you for coming. And don't forget to thumbs up and don't forget to thumbs up the premiere of Venice. Ang burritoy, Thank you. ano yun? Sino kumanta? Si Willie? Kasi marami yung ikaw na nga. Ay, sana ay ikaw na nga. Sana ay ikaw na nga. Yun ba yun? Yan pala yun. Sana ikaw na nga. Ogie Alcacid pala. Oo, sana ay. Akala ko yung ikaw na nga. Akala ko Sana sabi ay niya, ikaw na nga. request ko sana. Ayun o, Papa Bikers is in the house. Gising. Gising na Ang siya, Papa gising. Bikers. Hello dyan. Kumusta po lahat? Hindi ako sanay na mabait ka. To all the boys I loved before. Hi, Papa Bikers. Kagigising lang daw niya. Sangguritoy, this is for you. Ay, Basil to eh. Teka nga. Sana ikaw na nga by Ogie. Ogie. Marami kasi siya. Halos pare-pareho yung ano. Ano eh, yung sinasabi mo na ano, na Ogie, ikaw sana. Ano ba yung inano niya? Ikaw sana ba yun? Sana ay ikaw na nga. Kasi pag sana ay ikaw na nga, si Basil Valdez yun eh. Pero yung ikaw sana, si Ogie Alcacid. Sanggurito, yan ka pa ba? At Papa Bikers, padikit naman ako, sabi ni Mama Sang Lake Explore. Unahan mo na, ano, kabsat si ano, Papa Bikers. Tumigil ka, Papa Bikers. Madali lang ba i-mute yan? Ay, Vina Morales. Sige. Sana ikaw na nga. Sana ay ikaw na nga. Bye. Anong date yung ano? Yung February, anong day yung February 10 ba? February 10, Philippine time. Wait lang. Thursday. Ano? Wednesday. Hindi. Wednesday. Wait, thank you Call Vinny. I call Vibes Channel. Tamsak dikit po kay Venice. Sige. Balikan kita mamaya. Wait lang. Kakanta lang ako ha. Mama Sango, this is opo talaga nga. Una akon. Sige. Anong kailangan kong gawin upang malaman mo ikaw ay minamahal ko? Kailangan ko'y katulad mo sa buhay kong ito. Nag-iisa lang sa mundo. Ouch! Dati nasaktan ako, takot nang magtiwala. Ayoko sanang umibig pa. Ngunit kay ibang-iba,
Sa lahat ng kilala, Sana ay ikaw na nga. Yung kailangan kong gawin upang matigil na ang kabaliwan kong ito. Sumpa ako sa sarili, hindi na, ngunit eto na naman ako. Ang lalim ng hugot. Di na papipigil pa, di na paaawat, sinisigaw na ang pangalan mo, Papa Bikers daw. Ikaw talaga'y ibang-iba sa lahat ng nakilala. Sana ay ikaw na. Anong kailangan kong gawin upang matigil na ang kabaluan kong ito? Sumpa ako sa sarili, hindi na, ngunit ito na naman ako. Hindi na papipigil pa, hindi na paawat, sinisigaw na ang pangalan mo. ikaw na lang daw walang jowa. Ang iba sa lahat ng nakilala, sana ay ikaw na nga. Grabe si Sanggoritoy, ah. Sana ay ikaw na nga. Paborito ko yan na ano, yung teleserye ng GMA yan noon. Bakit sadyang di ko siya makalimutan? Yung sabi niya, yun ang kantang nagsimula akong umibig at nasaktan, sabi niya. Raulo ko Sadyang si Papa hindi Bikers. ko. Ano, kapag hindi ka makamove on, titigan mo lang siya, kagaya ng kanta na Kusilapan. Papa Bikers, ayun o, hindi pumeta kagdikit to si Sanggorito. Bakit sadyang di ko siya makalimutan? Oo, ganun talaga. Yung kantang nagsimula akong umibig at nasaktan. Ayun, ang hugot ni Sanggorito yun. Malalim ba? Malalim. Bakit? Kahihiwalay nyo lang? Ng jowawers mo? Hindi nyo pa pinabot ng February 14? Pero nang narinig ko ang boses mo, nawala na lahat. Ay! Sanggoritoy, baka gusto mong magpakita, baka may love sa'yo si Binis. Ihabol mo Gusto na mo sa umakyat? balintong. Ihabol mo na sa balintong, oy. Akyat kayo. Sige, maghilod ka ng maayos. Goes to school with a lunch packed. Nobody knows what she's holding back. Wearing this sundress that you wore yesterday. She hides the bruises with lady in lace. Oh. Hi! The teachers wonders, but she doesn't ask. It's hard to see the pain behind the mask. Bearing the burden of a secret storm. Shout out, Kuya Toyski. Thanks you wishes she was never born. The wind in the rain, she stands hard at a soul in the world that she can rise above. But their dreams give her wings, and she flies to a place where she's loved.
concrete angel. Mega love shout out din po, Ma'am Host. You know. Somebody cries in the middle of the night. The neighbors hear, but they turn out the light. A fragile soul caught in the hand of fate. When the morning comes, it'll be too late. Through the wind and the rain, she stands hard as a stone in the world that she can rise above. But her dreams give her wings, and she flies to a place where she's loved. Concrete angel. Korea Toyski. Ayan. Kuya Toyski. Bakit nawawala yung jacket mo, Kuya Toyski? Kuya Toyski, Ilocana po yung si. Si po dapat. Ganyan po dapat. Yan. A name is written on a polished glass. A broken heart that thou will forget. Through the wind and rain, she stands hard as a stone in the world that she can rise above. But her dreams give her wings, and she flies to a place where she's loved. Concrete angel. Bakit ngayon ka lang? Grabe yung mga pinapakanta. Grabe yung pinapakanta. Kagagaling yata to sa sa break-up. Ang lalim ng mga hugot. Kabi-break yun lang ng jowa mo? Sangguritoy? Bakit ngayon ka lang? Bakit ngayon ka lang? Bakit ngayon ka lang daw, Binis? Gay. Bakit ngayon? Ni Ogia Prasid. Aking mundo'y meron lang. Pwede ba mag-request? Hahain na yan, sabi niya. Pwede ba mag-request? Sabi ni Kuya Toyski. Sige lang, mag-request ka na yan. Basta alam Ayan, natin. patamsak po sa premiere ni Carsons, guys. Salamat. At saka sa nakapin po sa taas. Thank you. Bakit ngayon ka lang? Bakit ngayon kung kailan na aking puso'y meron ng laman? Wala ngang laman eh. Sana'y malaman mo na darating ka sa buhay ko. Sana'y naghintay ako. Matagal na pero nandito pa rin ang sakit. Ouch. Ikaw sana ang aking yakap-yakap. Babang ang iyong kamay lagi ang aking hawak at hindi kanya. At hindi kanya. Bakit ngayon ka lang dumating sa buhay ko? Pilit binubuksan ang sarado po ng puso. Ikaw ba ay nararapat sa akin? At siya ba'y dapat kong limutin? Nais kong malaman, bakit Nais malaman dumating? Move on ka na, Sanggaritoy. Move on ba? Move on. Ayun no, si Ace, mag-Ace ang to the higher notes. Ayoko! Bakit may mga babaeng pass? Bakit ba may mga babaeng pass? To the higher note. Ikaw sana ang aking yakap-yakap
Ang iyong Iyong kamay lagi ang aking hawak. at hindi kanya. At At hindi hindi kanya. kanya. Bakit ka lang? Bakit ngayon ka lang dumating Pilit sa buhay ko? binubuksan ang sarado ko ng puso. Ikaw ba ay Ikaw nararapat ay sa ang akin? nararapat sa Sabay, akin. dapat ko nang limutin. At dapat kong Nais kong limutin. malaman. Nais kong Bakit malaman. ngayon ka Bakit lang? ngayon ka lang Basahin yung sinabi ni dumating? Sanggaritoy. Bakit ba may mga babaeng paasa? Oy, Sanggaritoy, pareho lang naman yan eh. Mapalalaki, may mapababae. Okay, paglaban mo ang side mo. Siyempre, alam mo, Sanggaritoy, kahit gaano mo pa kamahal ang isang tao, if you are not really meant to be, no matter how you try, no matter how you fight for it, Ayun, napa-English. hindi kayo magkakatuluyan, di ba? Masakit man, kasi Yes. siyempre pinaglaban mo, nangarap ka na habang buhay magiging kayo, pero pag talagang hindi magiging kayo. Tignan mo ko. Lambot sa imo, Dudong. Sabi niya. Yes. Nakatagpo ka lang. Nasaktan ka dahil, gusto ka niyang matuto. Kasi kung hindi ka nasaktan, hindi ka marunong magmahal. Doon tayo titibay kapag nasasaktan tayo. Ayan, move on tayo kasi hindi pa siya yung the right person for you. May tinadhana, may nakalaan para sa'yo, hindi mo pa nakikita, baka nasa tabi-tabi mo lang. Oo, Ano? di ba? Wag mawawalan ng pag-asa. Ayun andyan si Carson, pinagtatanggol niya. Usapang pagmamahal ngayon, mga Oo, February. Usapang pag-ibig tayo ngayon, guys. Marami na, kagaya ko, marami na din akong napagdaanan, marami na, lahat, durog yung puso mo. Pero, dapat marunong kang bumangon kung nadapak ka. Okay lang naman yan, Sanggaritoy. Lahat naman eh. Pag nagmahal ka, di ba, wala kang ibang inisip kundi siya na. Diba? Kontrabida si Carson Sword, Sanggaritoy, self-love. Diba? Kahit sinabi mo ba na siya na, pero talagang hindi para sa'yo, let go mo na lang. Tama rin yung sabi ni Carson na naghiwalay kayo, mag-let go ka, it's time for you naman na mahalin mo ang sarili mo ba? Diba? Dapat mahalin mo muna yung sarili mo bago ka ulit magmahal ng iba. Kasi, alam mo kung, una kasi, mas pahalagan mo muna yung sarili mo. Kasi minsan nga tayo, kapag nagmamahal kasi tayo, hindi na natin iniisip yung sarili natin eh. Hindi na natin iniisip yung sarili natin. Kung wala na tayong pakialam, kung nasasaktan tayo, at least binibigay natin yung sinasabi natin sa sarili natin na bakit binigay ko naman lahat-lahat, bakit may kulang pa rin. Sadyang hindi lang siya para sa atin, sadyang hindi din tayo yung kanyang hinahanap. So, sadyang may nilaan talaga si Lord para sa atin. Naks naman. Kung di binigay ng Diyos, wag mong ipilit, ganun yon. Tama. Hindi. At saka ang dahilan naman nun, lahat ng mga tao na nakikilala mo duman sa buhay mo, there is a purpose eh. Doon, sa mga bagay na nakikilala mo. Diba? Buti, ngayon, at least nasaktan ka, alam mo na kung ano ang pakiramdam ng masaktan. Kaya dapat huwag mong gawin sa susunod or huwag mong gawin sa iba. Kasi alam mo na ang feeling kung paano masaktan. Di ba? Alam mo, I love reading the Purpose-Driven Life na libro. Kahit paulit-ulit kung yun basahin. Marami kang natututunan doon. Oo.
Kasi sabi niya, hindi ka daw marunong magmahal kung hindi ka pa nasasaktan. Hindi ka din Yes, at marunong saka, hindi ka marunong mag-care ng iba kung hindi mo kung pa. sarili mo hindi mo kayang Ito, i-care. Oo, sabi nga nila niya, before you will love others, you have to learn to love yourself. Accept all your flaws. Pag dun, diba? binigyan ng Diyos kahit ayaw mo, sundin mo. Okay, bro, you can do it. Yes, meron kasi yung tinatawag na kahit gusto natin, hindi para sa atin. Pero kahit ayaw natin, kung yun talaga yung nakatadhana para sa atin, yun talaga yun. So, Yeah. parang you need to accept the truth na pakawalan mo para maging masaya ka. Kasi hindi ka magiging masaya kung nanatili ka pa rin sa past mo. At Hindi, sabi nga never ka talagang magtanim ng sama ng loob sa mga tao kasi hindi ka magiging masaya. Kahit kung saan ka mahal mo, pumunta. kung mahal mo, palayain mo. Ganun yun. Yes. Oo. Diba? Kagaya ng isang bagahe yan na kung may dala-dala ka, hindi ka talaga makakamove on. Ang bigat-bigat kaya sa pakiramdam kung may dala-dala ka pa rin sa puso mo na hindi ka nakaka-move on, hindi ka marunong magpatawad, hindi ka talaga magiging happy. Ikaw lang yung nasasaktan. Ikaw lang ang magiging kawawa pagka ikaw lang well, actually Carson, ang pag-move on, it's not that easy. Yes. It takes time. What matters the most is mas maganda nga ilabas mo, pag-usapan mo. Pagkatapos mong ilabas at ikwento, mas magaan sa pakiramdam. Ako, nung nasaktan ako talaga, matagal, nag-move on. Ayun, Senior Balong, tamsak. Hello, Senior Balong, kumusta? Ayan, magbaba ka ng bahay mo lang dyan or just type Ilocana. Pag main mo yan, sige, tignan ko. Mag-type ka nga, sa Senior Balong. Main niya yan, main siya. Hindi ko yan. yata siya dikit. Hindi pa. Hindi ko pa siya nakikita eh. Sige, baba mo bahay mo, unahan tayo. Hindi pa. Sadyang may mga taong nakalaan sa atin pero hindi pa natin nahanap. Si. Si. Ayan. Ganyan, tularan mo si Carson. Si. Ilocana. Yan. Yan, Oh, tama. okay lang. Walang anuman sanggarito eh. Lahat naman Wala tayo dumaan tayo sa ganyang bagay. Ako, wasak na wasak. Wasak na wasak ang puso ni Nasty Mac. Nakakala ko tuloy yan. Ay, nagsabay si Carson kasi tsaka si Senior. Kaya yan, wag sabay-sabay para mabasa ni Meron na. Andun na sa kay Carson, nasa baba si Senior. Diba? Ito, OTW na ako sa'yo ha, Senior Balong. Wasak na wasak ang puso ni Sanggorito. Kanta ka na lang daw. Anong request mo daw, Senior Balong? Kakanta si Kabsat Binis. Ano yung favorite song mo for the Valentine's? Charot! Ba't di ko ma-open ang bahay ni Senior Balong? Pinasak mo! Hindi, ikaw nga mismo magbaba ng bahay mo, Senior Balong. Ba't Ang puso ni Sanggoritoy. Ang bilis tumaas ng bahay ni Senior Balong, Grabe, nasa love takes time. Ako na magbaba. Ayun na yun, binaba niya. Yun na baba niya. Ay, 241. You are my Valentine child. HNS pala to eh. Hindi, iba yan. Ito, binaba. Ay, si Sangaritoy pala yun. Ayun. Westbrook, Ay, ang laki ng bahay niya. 2,000 plus. Oo. Ayun, pang 14 tamsak ako. Ayan, Kalimbang. Yung last 2 shots of Bill and West. Rin pala to? Fans ng PBA? Ay, NBA. Mga basketball ang inaano niya.
Anong team ang sinusupport mo You Are My Valentine's? Ay, ayun na naman si Valentine's. Sana si Milka yung pakantayin natin dyan. May ka-Valentine's ka na, Senior Balong? Akyat Kasi ka nga, ang akyat ka nga, Senior Balong, para makita ka ni Denise. Kasi, kilala namin yan kina, kina Kimi, yung taga-Italy, You Are My Valentine's. Warriors, Team Warriors. Oh, puro mga siya, yung mga basketball. You Are My Valentine's. Ang lumalabas kasi may Valentine's eh. Iba pala yung You Are My Valentine's at saka may Valentine's. Hindi, nung tinype ko yung You Are My Valentine's, ang lumalabas itong kay Martina McBride na ano. Sabihin mo, kay Martin ba yung kanta na gusto mo, Senior Balong? Martina McBride. Senior Mag-move on Balong. ka na. Sanggo rito ay mag-move on ka na para makahanap ka din ng iba. Kasi kahit andyan sa tabi mo, kung hindi ka pa rin nakamove on, hindi mo talaga mapapansin yung girl para sa'yo. Charot. You're all I need, my love, my Valentine. Ooh, Valentine's. Ay, may ganun talaga. You're all I need, my love, my Valentine. Valentine. Yan ang hinihintay kong delivery na balloon. Wala namang dumating. Sabi niya ako, 1 hour daw. Tamo, naghihintay ako, wala. Kaya hindi ako makaalis, di ako makapunta sa kabila. Pag dineliver nila yung balloons. Hintayin mo pa yun? Oo, kasi hintayin baka mo pa walang... Kasi baka walang mag-receive, nasa akin ang pambayad. Oo. Di kapag hindi ka na pupunta kay Lola? Pupunta, mamaya. Pero malilate ka. Oo, okay lang yan. Minisage ko naman, sabi ko, naghihintay ako ng delivery. Siguro BG ako yung nito. You know, si Mama Sang the Explorer, Papa Bikers, full na full ang pagdikit. Naliligo si Papa Bikers. Mama Sang, balikan ka niya mamaya. Ay, ubos na pala yung iniinom ko. Ay, backstage. Uy, nasa backstage daw si Senior Balong. Ay, sorry na. Ayan, welcome. Kumusta? Kakanta ka, Senior Balong? Ayan. Hello. Good morning. Uy, Hello. ready siya, oh. Ready. Oo, ready. Ganda ng headset, oh. Oh. Kulay pink. Go light pink. Ayan, guys. Ayan, Sino ready. kakanta sa Ano inyo? nangyari sa akin nalagay? Siya. Nasa studio niya siya, oh. Kanta ka Prepare. daw sa inyo, Balong. Kanta ka muna, co-host. Tapos mamaya. O, kanta ka daw muna, Benis, bago si Senior Balong. Hala, ikaw na. Nahiya tuloy ako. Kaya mo Ikaw yan. na, ikaw na. Siya na muna. Naka-ready na eh. Nasa studio niya siya eh. Mic pa lang, pak na. Kasi Girl, nakapit ako, kaya kailangan kong mag-mic kasi kung gamit ng mic, didinig mo lahat ng nasa paligid. Iba yung kanta ka na lang yung favorite mo, Benis. Para kuhang-kuha mo talaga. Siya na muna. Kaloka. Wala nang boses, naubos na. Senior Balong, ikaw na. The Hello, stage is Kabsat yours. Pinoy Spain TV.
You're all hanging. Kanta ka na nga, Kabsat. Bago si kapatid Senyor Balong. Siya na muna. Ikaw daw, kasi nag-request siya nga siya sa'yo, di ba? Ayan, Ano ba salamat yun? Kabsat Pinoy Spain. Or kahit anong pang Valentine's na dyan yung kantahin mo. Daw, okay na kasi yan. nag-request siya nga siya sa'yo, di ba? Ay, teka lang. Kaya sa Ayan, shout out naman sa inyong lahat yan sa baba. Ang pogi naman niya, Senior Balong. Char. Ay ko, ito nalaglag. Wala na. Huwag lang yung puso mo yung malalaglag, ah. Nalaglag na. Edi saluhin mo, Senyor Balong, kung malaglag yung puso ni Binis, saluhin mo. Nalaglag. Kinaka ko Ay, naman ikakanta. Tapos, ha? O, aalayan mo ng kanta si Binis. Sige. Pang Valentine's na kanta ba? Senyor Balong, dikitan kita ha, sabi niya. Sige lang, Mama Sang, dikitan mo sila, Kapsat. Hi po, host, musta Kapsat? Okay lang, Kapsat. Ito, kakanta po si Senyor Balong. Sino yun? Sino yun? Oh, nawala si ano. Bumaba. Nalaglag tuloy siya, nahulog yung puso niya. Kanta tayo. Di pa ako kumakanta, nalaglag ka na kagad. Pangit lang kasi mic ko eh. Nag-egg. Yo! Pasensya na kayo sa boses ko ah. Standing by my window, listening for your call. Seems I really miss you. Ayun no, nai-inlove na ako. I won't let me be sad thoughts to myself. I just like to let you know I wish I never let you go. And I'd always love you. Deep inside this part of mine, I do love you. And I'd always need you. And if you ever change your mind, I will love you. We should never let but love's a mystery. You can break a heart so easily. The days and nights with you, how much I need for you. Time has come for me to see how much our love has meant to me. And I'd always love you. And if you ever change your mind, I will love you. Time like a river keeps on
love you, and I'd always need you. And if you ever change your mind, I will love you. Yun. Oh. Ayun no, nag-sweater ako, nalalig ako. Ayan, ang galing, ang ganda. Ayan, request song, The Past, sabi ni Sanggoritoy. Talagang lahat ng kanta niya, ano? Hindi siya makamove on. Oo. Pero maganda rin yan, The Past. Teka, Yes. gusto mo yan? Oh, it's Subukan your ko. turn, Kapsat Binis. Oh, di ba? Pero subukan ko sa mababa. Hindi na ako makakanta. Sanggoritoy, okay ka na? Narinig mo yung kanta ni Sing Your Balong? Di ba? You always Talagang bakas daw. I will always love you naman yan. Kaya hindi makamove on si Sanggoritoy. I will always love you daw. Oo, kaya tingin mo, I will always love you. Tapos naalala niya itong The Past. Ito, this song is dedicated to Sanggoritoy na hindi po nakamove I was on. young, I hurt you. Did you have to hurt me too? Did you think revenge will make it better? I don't care about the past. I just want our love to last. There's a way to bring us back together. Mag-move on ka na, Sanggoritoy. Forgive you. You must forgive me too. If we wanna try to put things back the way we used to be. Well, there is no sense in going and over the same things as before. So let's not bring the past up anymore. Oh, this is a message for you, Sanggoritoy. Our all the good we had, you only keep track out of bed. Though you know I'll never really love him. Didn't anyone tell you yet that to forgive is to forget? How can you be mad if you don't remember? I must forgive you. You must forgive me too. If we wanna try to put things back the way we used to be. 'Cause there is no sense in over and over and past the same things as before. So let's not bring the past up anymore. Valentine's na Valentine's, ito ang kanta niya. Ang haba ng instrumental. I must forgive you, and you must forgive me too. It's the only things that left and we haven't tried to do. One thing I'm sure, the way that we haven't tried before.
Let's not bring the past back anymore. Sorry, hindi ako makabirit ba? Pause na eh. Happy Valentine's to everyone. At sa mga hindi na umabot ang relasyon sa Happy Valentine's. Move on ba? Move on. Sama-sama tayong mag-spray ng baygon para hindi lamukin. Di ba? Sa mga walang ka-Valentine's dyan, huwag maging bitter. Mag-spray-spray ba ng baygon? Kaya magtirik ng katul. Sanggaritoy, okay ka na? Or ano pa rin? Senior Balong, andyan ka pa? Senyor Balong, andyan ka pa. Oh, hinihintay kong kumanta si co-host. Oh, di ba? Tapos na. Ikaw naman. Hindi mo narinig? Kumanta na siya ng dapas. Ano ba yung kumanta? Akala ko si host yung kumanta. Asa ka pa na ako yung kumanta? Wala akong talent. Uy! Ikaw pala yung kumakanta. Hala, grabe siya, uy. Si Binish yung kumanta, si co-host, hindi ako. Ay, napagkalamalan. Kasi Naguluhan siya, naguluhan siya, akala niya kasi tula. naglilip. Pause ba? Pause eh. Ayan, pa-request nyo kay Senyor Balong, guys. Yung malaglag panty nyo. Charot. Ito kasing kanta noong sinabi niyang di na niya ako mahal at may mahal na siyang iba. Oy, ang kanta dyan, di na tayo pwede. Ang sakit-sakit naman nun. May kanta ako dito kaya no. Kaya sino ba yung kausap niya sa baba? Si Sangguritoy. Oy, may kanta daw si Senyor Balong sa'yo, Sangguritoy. Oh. Kasi ano siya, may pinagdadaan kasi nag-break sila. Since you left me, I never Next. really tried. Put my life back where it should belong. And not always that has gone by. I've realized that it could be wrong. But now I finally knew I had to let it go to make way for the brighter tomorrow. So now I'm leaving yesterday behind. Finally made up my mind to let the memories stay away and think about today. Leaving yesterday behind. Now I try to live my life once more the way I did before. Since I know that I never will forget the memories that made my yesterday, I will try not to let it interfere the choices I will make along the way. 'Cause I'm not living in the world of fantasy. I'm here now in the world of reality. So now, leaving yesterday behind, finally made up my mind to let the memories stay away and think about today. Leaving yesterday behind,
Yan. Yay! Activia. May ano pa daw siya, Senyor Balong. May ano daw siya, request si Sangguritoy, may pag-ibig pa ba daw? Wala nang pag-ibig ngayon, di na uso yun. Yan yung kanta niya, yan yung request niya, may pag-ibig pa ba? Ganda yung kanta na yan yung kanta na yan. Naalala ko yung nakita ko silang namamasyal sa tabing dagat habang ako'y nakaupo sa tabi at umiiyak. Grabe naman si Sangguritoy, oh. Parang bitter. Wala siyang kabalintong. Ayan, bumili ka ng kabaling tayo, baka sakaling magkaroon. Bili ka ng 20 kabalintong mo, Sanggurito. Saan makakarating ang 20 Saan mo? makakarating ang 20 pesos mo? Ayan, cornito pala yun. Ayan, 10 million in the house. Ayan. So, Mag-move on ka na, Sangguritoy. Sarili mo lang may pinapahirapan pag-ibig mo. pa ba? Wala na atang pag-ibig sa'yo, Sangguritoy, kasi hindi ka makamove on. Wala na bang pag-ibig tulad mo? Di ko na. Ano ba yan? Anong ba ang kantang yan? Hayaan. Uy, tumalon na si Senior Balong. Ayan, how to pronounce that? ALLFTVV. Ayan. Hello ka na sa America Vlogs. Host pa jacket ako. Maraming salamat. Sabi niya. Ayan, salamat sa iyong pagpunta. Tamsakan mo naman ako. Salamat. Ayun, nalaglag si Senyor Balong. Nalaglag na. Sabi nila, balang araw darating ang iyong tanging hiniling. At nung dumating Ang aking panlan ay hindi na may kukulit ang pag-asa ko sa iyong mga mata at ang takot kung sakali mang ika'y mawawala. At ngayon, nandyan ka na, di may paliwanag ang nadarama. Handa ako sa walang hanggang di pa asahin, di ka sasaktan. Mula noon hanggang ngayon, ikaw at ako. At sa wakas ay nahanap ko na rin ang aking tanging hiling. Pangako sa'yo na ika'y uunahin at hindi na itatanggi ang tadhanang nahanap ko sa iyong mga mata at ang dudulot sa pag-ibig na di na magtatagal. At ngayon, nandyan ka na, di maipaliwanag ang nadarama.
Handa ako sa walang hanggan. Hindi maaasahin, hindi ka sasaktan. Mula noon hanggang ngayon, ikaw ang ako. Ngayon, dito ka, laging hahawakan ang iyong mga kamay. Di ka na mag-isa sa hirap at ginhawa, ay iibigin ka mula noon hanggang ngayon, mula ngayon hanggang dulo, ikaw at ako. Ayun o, Kanina kanina pa ako umiiyak. Sabi niya, pares-pares naman ang hep-hep hooray ni hep-hep hooray. Ayan, Ano? yung kantahin mo yung pusong bato para kay Mama kay Sang The Burrito. Explorer, mag-iwan ka ng bakas. Busy pa sa work si Loads Rex ZXB Vlog. Yung pusong bato. Pusong bato. Agoy. Asan na yung si Pogi? Wala naman na. Hindi ko alam. Nahulog. Log. Kay ibigin ko, mundo ko'y biglang nagbago. Akala Sige. ko ika'y Tantahan mo ako ng langit. milk chocolate. Yun pala'y Yun yung chocolate dun sa may taas ng ulo. Sabi mo May noon sa akin, kailanman lagyan mo ng bago. yan. Maniwala Iwan mo yung yung butter. sa'yo. Tapos after that, 8 lang ha. At Tapos lagyan mo ngayon, ng konting milk. hindi Hindi mo alam dahil sa'yo, ako'y di makakain. Di rin makatulog buhat na iyong ko'y. Kung ako'y mo'y ibig, sana di maging tulad mo na may pusong bato. Ouch, ouch. Kahit saan man yun, Baba Black Sheep. Di nga ulitin. Kaya magising. Nawala to yung tigas mong damdamin. Yung kapal ko sabi, they can't Di understand the mo alam dahil sa'yo, ako'y di makakain. kain. Di rin makatulog buhat na ilukohin. Kung ako'y ibig, sana di maging tulad mo na may pusong stone. Si Tata Yorme siguro yan. Si Tata ni Yorme. Ayun o, Adventure Happy Life. Hello, thanks you for coming back. Ang isa pang kanta para kay Sanggurito is tawanan mo ang problema. Oo, dahil sa'yo, ako'y di makakain, di makatulog buhat ng iyong lokohin. Kung ako'y muling iibig, sana di maging tulad mo na may pusong stone. Mag-LS ka? Ha?
Mag-rest ka. Okay na, baka lalong umiyak si ano. Ayun, Love TV. mag-rest Baka ka. makatulong sa problema mo sa YT. Yun, Love TVV. Ayan, nagbaba ng bahay. Ayan. Tawanan mo lang ang yung problema, Sanggurito. Asan ay, wala na ata siya. Andyan siya eh. Kanina pa daw siya umiiyak. Hoy, wag ka nang Yung umiyak. Sa Yung kay Frida Aguilar. pagod. Kaloka. Hep hooray daw, sabi ni Isa Carson. Doon ka kay, Kuya Will. Kay Kuya Will ba? Tawanan mo yung problema. Di ka agsang-sangin. Kay laladay dalawa. Charot. Parang pangpatay mo. Dati ano. 6 million in the house. Dikit ko na to si Love TV. Naka-yellow ito. Ay, naka-100 to. Pusong putik ito, di pusong bato. Sabi niya, dyan siya eh. Ang tagal nang mag-deliver. Busy daw sila. Wish I could be the one. I love you, goodbye, Sangaritoy. One who could give you love. Nahalaglag ka? The kind of love you really need. Wish I could say to you that I always stay with you. But baby, that's not me. You need someone willing to give the heart and soul to you. Promise you forever. But baby, that's something I can't do. Oh, I could say that I'll be all you need, but that would be lying. I only hurt you. I know I only make you cry. I'm not the one you're needing. I love you. Goodbye. Iyak na naman yan si Sanggurito eh. Kinikiss ka ni Senyor Balong, oh. I hope someday you can find some way to understand. I'm only doing this for you. I don't really wanna go. But deep in my heart, I know this is the kindest thing to do. Nabubulol ako. You'll need someone who'll be the one that I could ever be, and give you something better, that love you find with me. Oh, I could say that I'll be all you need, but that would be a lie. I only hurt you. I know I only make you cry. I'm not the one you need. And I love you. Goodbye. Leaving someone when you love someone. Basta, I love you, goodbye, ganon. Ouch, ang sakit-sakit ng kanta na yan. Ayan. Oy, Papa Bikers, post ng... Papa Bikers, balikan mo si Hindi pa ba Mama namaos Sam. yan? Sabi niya. Kasama siya si Senyor Balong. Oh, di kita niyo si Senyor Balong, guys, para may Papa mag-guest Bikers, din sa inyo. Si Co-host, Bo, hindi mo pa to dikit.
Nakita niyo si Senyor Balong, guys. Nasa ano siya? Nasa ano ka pa ngayon, ano, Senyor Balong? Italy ba or sa France? I don't know. Sa room ako. Oh, nasa Rome daw siya, Wow. guys. Ano, oh, di ba? Medyo Euro. Italy. Saglit lang. Magkakape lang ako. Kunin ko lang yung pinainit kong tubig. Wait lang Ah, sige. Sige. Condition ako. Thank Condition. you. Condition na ako. Ready na ako magdikit sa amin. Oh, naligo na, nakatulog pa. Sana all, ikaw na. Nagising siya sa sinan ko na, ano, brinay ko, charot. Hindi, sabi niya kasi matutulog. Kasi nga naman. Oh, may ads. Ano, sa Gritoid, yan, habang ganyan, nilalabas mo yung sama ng loob mo, mamaya okay ka na. Thank you. Ayan ako, nagpatimpla ako. Hi, host, naka-live ka pala. Apo, Sisi. Kanina pa po. Kantahan. Magbabalang kayo ng bahay, Bakit guys. ba hindi ko mapigilan na nadarama ng puso ko? Mayroon kayong pa, alam kong meron pang iba. Relate si Sagurito dito. Babago ang damdamin ko. Okay pala. Kaya kong ialay ang lahat sa'yo. Kahit ako'y di mo gusto, nais lang na minsan makapiling ka, at minsan madama na aking kahit sandali. Pag-ibig mo sana'y maramdaman man lang, mayakap ako at mahal kan kahit di mo mahal. Ouch! Ang pag-ibig ko'y sa'yo ako aasa at naghihintay sa pag-ibig ng tulad mo. Tama na minsan makapiling ka na bang init ng pagmamahal mo. Kaya kong ialay ang lahat sa'yo, kahit ako'y di mo gusto. Nais lang na minsan makapiling ka, at minsan madama na aking kahit sandali. Ang pag-ibig mo sana'y maramdaman man lang, mayakap ako at mahal kan kahit di mo mahal. Ang pag-ibig ko'y sa'yo lamang. Mega love shout out sa'yo dyan, Migs Reality TV. BG lang daw, sis. Yes! Thank you, Sisi. Ano, si Papa Bikers, mega love shout out po sa mga bagong pasok. Mega love. Ang dami naman yung Papa Bikers. Umiinom ako ng milk chocolate kasi hindi masyadong mainit yung binigay ni CJ. Si nagkakapi ka na, Senior Balong? Nakamute.
Oh, nagkakape. Humihigop siguro yan. Humihigop ng Ay, kape sige, ba? what are you doing? Yung kape ko. Sige, sige. Pagkakape ko yung malamig. Nag-milk chocolate din ako. Anong oras na dyan sa Rome, Senior Balong? Ngayon, 9:40 a.m. Oh, morning. Oh, 9 Advance pala kayo ng 6 hours. na sa Amerika. Dito sa amin. Oo, dito sa Tennessee. Kasi magkaiba yung oras dito eh. 6 hours yung ahead nyo dito sa amin. Kina Eka 7 hours yung ahead nyo sa kanila. Magkaiba pala kayo ng oras din, ano? Magkakaiba din. Doon sa sa California, advance ahead kami ng 2 hours sa kanila. Tapos kina Eka, doon sa Michigan, ahead din sila ng 1 hour. Nagkita na ba kayo ni Eka? Hindi pa. Matagal na silang kinag-live eh. Kaya, Pero marami na silang viewers, di ba? Kahit upload lang, kahit hindi sila nag-premiere. Nag-live ata sila nung birthday ni Sis Maricar. Nakapunta ka? oo, napadaan ako. Dahil birthday niya yun. Oo, birthday niya. Host, na-inlove na ako sa co-host. Galing kumanta. Yun lang. Magunahan kayo. Na-inlove na daw siya sa co-host. Sabi niya ni Papa Bikers. Yung co-host siguro na-inlove siya sa co-host. Ay, Papa Bikers, na-inlove ka kay Senior Balong. Lalaki yan, oy. Nilab ko siya sa'yo. Hindi, ikaw. Eh, kabali na ka na, Penis. What? Ha? Ayun no, next in line daw. Alam mo yon? Of course, alam niya yung next in line daw na kanta. Ayun, Alam ko kanta yun, niya. alam ko yun. Kaso lang, Oh, hindi ko yun, kailangan. Wait lang, magkakapil lang ako saglit. Magkape lang daw siya, guys, ha? Baka mapaso yung dila niya sa pag inom ng mainit na kape. Dikitan niyo siya, guys. Papa Bikers, para maniwala ako sa'yo, yung mga alagad mo ba dyan, itamsak mo sa premiere ko, maawa ka. Alam mo bang pre-private lahat ni Kimi yung mga videos niya? Ni? Ni Senyor Balong? Senyor Balong? Ay, bakit? Oo, nagtaka nga kami kaso pre-private pala niya lahat ng video niya. Hindi ko alam kung bakit. Sayang naman. Bakit niya private? Bakit? Hindi ko alam. Sabi niya ibabalik din daw niya kasi nagtaka kami, nakinabahan nga kami kung bakit nawala yung mga video niya. Yun pala pre-private daw niya. Baka na-demonetize si Kim. Hindi kaya? Hindi ko alam. Baka. Tignan ko nga kung meron na, binalik na niya yung mga videos niya. Ayun o, sabi ni Papa Bikers, Sir Balong, dikitan kita. Last week ata na last week. Yes, Okay, boss, last week. bigitan ko lang ako. Babalikan kita kagad mamayang hapon. Para sure di malalaglag. Don't worry. Oo, Papa Bikers, magdikit ka sa kanya. Ay, magbakas ka. Delikado. Tagarong, guys. Oo, Alam mo, tagarong. delikado yun eh. Pa-private mo lahat ng mo. Mawawalan ka ng kondon eh. Oo, di ba? WA, Diba? mga ma-demonetize ka nun. Oo, tama. Kasi mawawala kasi yung WH mo kapag Oo, mawawala lahat yun eh. Tignan ko nga kung may ads pa. Ay, may 5 ka sa akin, Papa Bikers. Thank you, ha. Inom din ako. Parang wala ng ads. Meron pa naman. Talagang pre-private niya talaga lahat. Last week ata. Bakit daw? Anong reason? Babalik ko din sabi niya nung kami doon sa GC kaso hindi niya sinabi yung reason niya. Nagpunta ka ba kanina sa live ni Flip Rocks?
Dumaan ako, dumaan. Nagpakanta. Kakabikers, joke lang. Ito naman. Ibabalik ko din private ko kasi sabi niya. Kaya ko aking lahat sa'yo. May ano na ata ang tawag. May trabaho na ata sila ni may trabaho na ata si Reza. Kaya ano. Sana all may trabaho. What are you doing, Maxi? Ako ngayon, wala akong trabaho, 1 taon na. Ikaw? Kala ko Bakit? meron. Meron pa rin. Part-time lang. Part-time. Nang dahil sa COVID. Yeah. Nang dahil sa pandemic. Oo, kasi dito sa Roma, yung Roma kasi nabubuhay sa turista yan. Walang turista. Grabe yung grabe kasi yung daming turista kasi kapag kasi ang ganda ng lugar. Ang dami talagang Number one tourist sa Roma. Pero walang diyan, walang laid off payment. Hindi, meron kami sweldo sa gobyerno. Oh, that's good. Kasi dito is meron silang depende kung anong ilang bibigay yung Buti nga dito nakatanggap ng mga stimulus check 2 beses. Bigay ng government. Wag ka nang mag-joke, binis ba? Sabi niya. Ito naman. Sinong gustong umakyat dyan para kumanta habang hinihintay natin si Senior Pinoy Balong. Spring Channel, nadikitan kita ng full pasukli na po. Sabi Punta ba naman. dito sa live mo? Ha? Si Kim nagpupunta sa live mo. Sila Kimi at Eka? Hindi na. Kapag gabi kasi si Eka, alas 8 pa lang natutulog na yun Si Kimi, busy din siya, busy din kasi hinahatid din niya yung anak niya sa school. Baka on the way na naman siya sa paghatid. Ay, Sunday pala ngayon. Ay, Lunes na pala. Lunes na pala. Malamig din sa kanila Makapal yung snow. May snow na dyan? May snow dyan sa inyo? Senior Balong? Hindi nag-i-snow dito sa amin. Oo. Parehas dito walang snow. Ano lang siya, parang ice lang siya. Kapag saglit lang siya, natutunaw na. Yung mga yelong maliliit. Oo. Parang dun mo lang makikita sa mga puno-puno ba? Kapag nag-snow. Tunaw agad after minutes. Ayan, nagbaba ng bahay si Sanggoritoy. Kanta ka muna, co-host si Benis para kape. Masarap yung kape. Nag-mute na siya. Kasi umiinom din ako ng gatas. Lahat tayo umiinom na. Bakit? Wala si Sisi Milk para Lobat mas daw siya. matibay yun kaysa sa akin. Ako Lobat daw. Busy siguro, busy ba? Nalobat ang cellphone niya. Tsaka baka busy ngayon. Sino pa ba yung magaling kumanta? Nakabigi kasi si Sis Francesca. Magaling din yan kumanta. Busy kasi sila, Cheryl. Si Cheryl.
Say good morning. Good morning. It's 2 o'clock. 2:50 a.m. Diyan? Yep. Ibig sabihin, madaling araw na dyan. Madaling araw na dito. Kaso umaga kasi ako natutulog. Ang tulog Gigising. naman kasi niyan, umaga na. Oo, umaga na. Umaga na hanggang alas 4:30, 5 o'clock, 6 o'clock. Ganun. Hindi na nakapagluto ng lunch ng asawa papasok. minsan kapag nagluluto ako ng hapon, nagtatabi na ako ng lunch niya para hindi na ako Bakit kaya ka? Did daddy cut your nails? Oh, you need to find it. Kain na. Ay, kain na. Asa na ayan, dyan pa si Sanggorito. Ay, talaga. Kumusta ka na, Sangguritoy? Ano nang balita? Wala pang pin si Auntie Pilipina, Senior Balong. More than 1 month nang sinend yung pin niya eh. Until now, hindi pa nare-receive. Till I met you. Ilang beses ka na nagsahod, Senior Balong? Wala, umiinom ng kape. I never knew what love was till every day. Ayan, tama yung ginagawa mo, sis Mama Sang. Magbakas ka lang, dikitan mo lang mga binababa ni Nightbot. Mag-iwan ka ng bakas at lagyan mo ng at Ilocana para alam nila galing ka dito. Ang sipag naman niya. Ayos yan, ayos. Lahat yan legit. Si Boss Rix din. Saka si Ay, driver. oo. Para maayudahan ka. Nag-aayuda yun yun. Si Lods. Busy ngayon. Tapos Hindi sumilip eh. Tapos si Boards, dikitan mo si Boards TV Production, nagbibigay din yan ng ayudang Oo, Nene. napakabait nun. Tulog na kasi Tujuwain siya. ko na nga yun eh. Sino mo paakyatin mo kaya dito? Absat. Wala. Jojowain. Agad. Jojowain talaga. Jujuwain ko na ngayon. Bago February 14. Oy, mura lang yung cost of living dun sa Cambodia. Oo. Sabi ko nga, ang unang narinig ko, Colombia, yung para Cambodia. Cambodia? Nakala ko Colombia din pala. So, Cambodia yung nasa bibig ko. Colombia ata? Colombia, hindi Cambodia. Colombia ba? Colombia. Saan bahay ni Colombia? Mama Sang? Mama Sang, just type Ilocana Mama Sang para dikitan ka ni Papa Bikers. Dikitan mo doon si Simply Jen. Mapagbigay. Generous yan. Bakit ngayon kalang. Kailan kaya pupunta si Simply Jen sumilip lang kahapon kasi matutulog siya eh. May trabaho siya maaga ngayon, kaya natulog na Oo. siya ng maaga. Tulog. Minsan, mag-ano ka ba?
Kabs, magpa-Grand LS ka. Ako? Isabay mo na lang sa birthday mo. Ang tagal pa nun, sa October pa. O, di si Bemba kaipon. Diba? Ay. Kaya ko. Magpa-Grand LS ka, masaya yun. Kaso wag ka, Nakakapagod din. Ngayon nakakapagod sanang din mag-friend. ngayon sanang Chinese New Year kasi day off namin lahat yun yung 4 days. Friday. Diba mag-start kayo ng Friday? Oo, 12. 12, 13, 14, 15. Sarap sanang mag-ano yun, kaso nakakapagod din palang magsalita ng magsalita. Tapos pag nagsabay-sabay pa nagbaba ng premiere, hindi mo alam kung uunahin mo, tapos mamaya may tuwad ka na naman. Okay lang yung tuwad, kasali naman doon kasi yung tuwad na Ay! tatlo nawala. Ay, alam Nawala. wala. Nawala. Absent ngayon yung taga-tuwad natin. Absent. Wala. Oo, absent siya. Si Kapsat RJ meron. Absent siya ngayon sa akin. Nag-day off siya Katulad kasi mo din Sunday. yun. Pagkabukas ng LS niya, may tuwad agad. Parang ikaw. Sabi ko nga, ay, isa lang to. Tapos di ba kahapon din, ako din may isa. Tapos naging tatlo, tapos nalagas. Kala niya. On the way, Mama Sang, sabi ni Papa Bikers. Sige, Papa Bikers, balikan mo. Wait lang guys, hintayin mo kay Sons yung request mong next in line kay Senyor Balong ha. Nagkakape pa siya. Nagkakape pa kasi. Ewan ko, may mga nagpapalaro din na sobrang mahal ng mga pa-premyo nila, mga umaabot din sa 15K, 20K, yung total ng mga pa-premyo nila. Grabe. Mali. Tapos meron din nagpapa-game ng mansari. Eh hindi ko alam kung ilan na yung nasahod niya sa white. Mas malaki yung nagastos niya kaysa sinahod niya. Tama. Siguro yung mga sponsor ba? Sponsor, lahat. Kunti lang. O yung mga gano'n naman, sponsor yun. Yung malalaki. Minsan yung yung iba sinasarili. Sila lang gastos lang nila. Nasa kanila naman yung iba kasi kailangan mong gumastos para makakuha ka ng subscriber. Yun yung ginagawa nila. Oo. Channel mo. Panghatak ba? Papahabain muna nila yun. Tapos papainvite nila. Lahat, iba pagka naglalaro ka. Pang views. Tignan mo yung channel ko tapos magpakas ka dun ng kung ilan yung may babakas mong yun yung magiging entry niya. Oo, yun yung pwede din magandang pa-entry yung yung kapag may sponsor. Yung bahay nila yung tapos may yung comment pic, yung nakikita yung hashtag doon. Ganoon sila nagpa-entry eh. Kaya iba Naibigan na lahat. nagpapangat ang laki ng bahay. Madami nang nag-LS kaya minsan hati-hati na yung tao. Hindi na nila alam kung Kaya marami kasi yun yung mga nagpapaangat. Ayoko din. Sinubukan kong pumunta sa paangat. Sige, aangat ka nga ng 30, kinabukasan 40 naman lagas mo. alam mo ba yung Mabilisan yun eh. Yung mga paangat. talagang binabanggit mo ako na absent ako. Sabi niya, ayan, nagtuwad na siya. Hindi nga meron. Oo, meron ng isa. Akala mo, absent ako ha? Wag ka, sabi niya. Malagos din yan. Sabi niya, wag ka, andito lang ako. Sabi niya. Ay, oo nga, may isa. Kala mo absent ako, andito lang ako, sabi niya. May sa akin, hindi ko nagtagumpay kahapon. Kinain ni Lolo. Kaya ayun, wala eh. dalawa na.
Pinagtitripan ka lang. Oh, natanggal yung isa eh. Natanggal yung isa. 38 tamsak Dalawa na yan din kay, kanina eh. dalawa kay Kabsat RJ, tapos nalagas din ng isa. Dan Mamasang, hindi na ako 38 nagbakas. Tinapos Hindi, ko lang video 38 mo. tamsak yan kanina. Binawi niya, nilagay niya sa sa dislike. Dalawa, di isa. Oo nga, naging dalawa nga. Naging dalawa, tatlo na, sabi niya. Tatlo na ba? Dalawa pa lang dito. Naku, tinitrip ka lang ba? I don't care. Naranasan ko din naging 12 yan noon. Oh, binawi. Naging dinalawa ni Papa Bikers? Kaya na dalawa. Nakakawala naman yung nag-LS ako. May nag-echo. May nag-echo. Yung nag-LS ako, tapos yung dosituad na yun, yung first monetize ko. Hindi ko alam yun, hindi ko nag-check ng like or dislike. Oo, yun yung 12 na yung Oo, yung yung 12, nagpalipad sa'yo nasa ng $10 at saka Tapos kitang-kita pa yung $10. Agoy, tinuwaran ako ng tinuwaran. Nanigas pa. Hindi naman, minukbang din ni Lolo. Isa lang natira. Alam mo ba natira doon sa $20 mo? $14 lang yan. Oo, di ba? Kasi, may kikihati din si Lolo. Kaya yung binigay ni, $10, tapos yung, bali 20 yun eh, 10 kay RJ, tas kay Rex, tas kay Cora. Ang kabuuan lahat nun, 14 point something nung natapos ako mag-LS. Alam mo, sabi ng pinsan ko, di ba, na may nagpalipad sa kanya, sa LS niya, $20. Sabi niya, grabe naman pala si YouTube, Grabe naman pala si YouTube, ano sabi niya? Grabe naman si YouTube, mukhang pera, sabi. Mukhang pera daw si YT, sabi niya. Kasi, ang natira daw sa ang nilagas niya sa 20 is $6. Kaya $14 lang naiwan sa kanya. Sabi ni Papa Bikers, nawala din yan, host. Sa akin nga, 8, nalagas din, 1 na lang. Oo, si Papa Bikers, pinagtripan din nung nag-LS. Hindi siya. Hindi siya mawawala na pang-buy siya dyan ng matagal. Nalagas yung kay Papa Bikers. Ayun Papa Bikers, dikit mo na yan, si Love TVV. Baka makatulong sa problema mo sa YT, sabi niya. Mag-e-echo si Senyor Balong kaya tina-turn off niya. Okay, nag-mute siya. Nag-mute siya. Ayan, 8 million in the house. Dito muna tayo usap-usap habang Hello, girls! Ayan, kanta na ako para Ayun, wala echo. Kanta na ako. Pero hindi ko makakanta yung next in line na hindi ko kabisado. Ba na lang. Sige. Ito na lang para kay sino ba yung nag-request nun? Sangguritoy. O si Sangguritoy. Para sa iyo to. Sangguritoy. Yo! Kaya mega love shoutout sa mga marurupok dyan sa baba. Saka yung mga marurupok dito sa taas. Everywhere I look, I see her smile. Her absent-minded eyes. And she has kept me wondering for so long how this thing could go wrong. Seems to me that we are both the same, playing the same game. But as darkness falls, as true love falls apart to a riddle of her heart. She's so vulnerable, trying to keep my head. She's so vulnerable. I don't understand. I could never hurt the one I love. It's all I've got. She's so vulnerable.
one should be alone. No heart should hide away. Your touch is gently conquering my mind. There's nothing words can say. Discolor all the secrets of my soul. I whisper all my dreams. Just as nighttime falls, this vision falls apart to a riddle of her heart. She's so vulnerable. China in my hand. She's so vulnerable. I don't understand. I could never hurt someone I love. It's all I've got. She's so vulnerable. Oh, so vulnerable. She's so vulnerable. China in my hand. She's so vulnerable. I don't understand. I could never hurt the one I love. It's all I've got. She's so vulnerable. China in my hand. She's so vulnerable. I don't understand. I could never hurt someone I love. It's all I've got. She's so vulnerable. Oh, so vulnerable. What? Yay! Ayan, salamat, Senyor Balong. Ayan. It's, anong title yun? Boulevard. Ayan, salamat, Mex. Reality TV. Reality. Ay vulnerable. Vulnerable pala yun. It's vulnerable. Ayan, dikitan niya si co-host, guys. Ayan, natahimik na si Binis ata. Guys, sa mga hindi pa po nakakatamsak sa premiere ni Binis, guys, naka-pin po sa taas. Salamat. I'm so vulnerable, sabi kasi nung kanta. Vulnerable. Ayan. And then understand. Kata ka na ng, ng last song, Kabsat Binis, mag-end na tayo. Sige, one last song? One last song, ha? Pwede. Hindi ko alam kung alam. Ang tagal nung ng delivery, anong oras na? Naantok na kasi ako. Eh, oo, you need to take a rest also. Yes. One last song at mag-end na po tayo. Ayan, hanggang 3 hours and 30 minutes yung ating live stream. Anong oras na ba dyan, host? Nakatatlong oras ka na. Papa Bikers, it's 3 a.m. Papa Bikers, anong oras LS mo? 9:30 ha, para tapos ang trabaho ko. Kasi pag maaga, hindi kita matambayan. Take my hand.
Ay, babaan ko. Touch my face. Let me feel your embrace. Let me see in your eyes that dear one. Say goodbye. Taas kasi. Tell me how you feel. I don't want you thinking anymore. And if you need me, you'd kiss me and tell me how you feel. And if you want me, show me that your love is for real. And if you love me, you'll hold me in your arms where I belong. So while I'm feeling strong, I'll sing you one last song. Ay, dapat pala naggitara ako nun. Last time has passed. Do you feel this could last? If you don't, why the insane take your wings, fly away. Saling version ko to ah. I love you daw. I love you too much. Hindi ko alam. Wanna be the one who brings you down. And if you let me, you'd kiss me and tell me how you feel. And if you want me, you show me that your love is for real. And if you love me, you'd hold me, turn me in your arms where I belong. So while I'm feeling strong, I'll sing you one last song. Sing you one last song. Dapat pala, ano? Ayan. Thank you so much sa inyong lahat. Ayaw kita. Ayan. Ayaw kita pa tinubig. Thank you so much, Senyor Balong. Ayan, sakto, bababa na ako kasi sunduin ko na yung pamangkin ko, sumakit daw yun yan, tumawag sa akin. Ayan. Thank you. Ayan, Anong oras ka pala nag-LS? Ayan, digitan ko kayo mamaya yung tumigit sa akin. Maya pagbalik ko, digitan ko na kayo. Sunduin ko yung pamangkin ko. Masama daw. Anong oras na ba dyan? Ay, meron yata nga. Alam Kuya Balong. Alam mo live kanina. Ayan, kasi ko doon. Ang cute ng boses eh. Ciao everyone, bye-bye. Bye Babalikan ko. guys. Thank you, Senyor Balong. Anong oras ka pala nag-LS? Anong day ka nag-LS? Yung LS ko late, bali madaling araw dito yun eh. Pero hindi ko alam sa inyo, baka maga sa inyo yun. Sa Pinas time, pag Pinas time. Pinas time, mga 8 a.m. Pinas time. 8 a.m. Pinas time. So, Okay. alas 6 dito. Siguro, baka. Then live ko naman, NBA. Minsan, nagla-live ako ng normal live, pero mostly NBA ako kasi nandun yung maraming views eh. NBA. Kung makita niyo yung mga kahapon, ilan pa ako? 2,000 views ako kagabi, nag-live ako. Really? Yung live ko kasi, Kasi more NBA lahat eh. dalawa yung live kong magkasabay. Di ba, halimbawa, may live ako ngayon na isa. Pero pa uli ako ng isa. Halimbawa, dito sa isang live ko ang title, Warriors versus Kings. Paano, saan mo kinukuha yung video? Tapos doon naman sa isa, Kings versus Warriors. Halos parehas lang, binago ko lang ang thumbnail sa title. Pero para mas maraming pumasok na tao. Saan mo kinukuha yung video sa mismong TV? Hindi.
live score lang ako. Tingnan nyo yung yung mga live ko. Live Oo score nga, lang, sounds lang siya. Minsan kinukuha ko yung audio ng commentator ng NBA pagka may naka-live sa Facebook. Halimbawa, Buti hindi ka ini-strike. hindi kasi pwedeng mag-live game eh. Exclusive lang sa NBA yun. Bawal yun. Yung mga TV station nga, binabayaran pa yung NBA Oo. kapag live sila ng live game ng mga... Kinukuha mo sa Facebook yung link, tapos dina-download mo, di ba? Hindi. Kasi ang kinukuha ko lang sa, halimbawa, may nagla-live kasi minsan sa Facebook. Oo. Yung panakaw. Ninanakaw. May mga sites silang napupuntahan na libre. Tapos ilalive nila 'yon. Tapos dito sa screen nila may nakalagay na GCash. Oh. Kumbaga nagpapa-GCash sila pa. Ilalive nila 'yon kasi ikikik ni yun eh. Ikikik ni Facebook yun eh pag nakita. Ikikik ka agad yun eh pag kaya ang ginagawa nila live tapos lalagyan nila ng screen hindi dire-direct yung live yun. Minsan ikakat nila or kaya i-delay nila yung Galing. live. Viral yung mga yun, viral yung mga live mo. Maliit pa yung live ko, maliliit pa nga yung views, maliit pa yung mga views niyan dahil lumabot nga lang ako ng 1,000 sa isang live eh. Yung kaibigan ko 20,000 1.2 1K. 20,000 a day siya eh. Sa live stream niya. Meron kasi kaming grupo, 4 kami sa group namin na nagla-live. Galing. Pero may mga audience na sila. Oo. Eh yan, araw-araw yung live ko na yan. NBA, araw-araw yan. Araw-araw yung NBA eh. NBA lang pala yung niya. NBA, guys. So, kasi yun, guys. Kasi tawag dito, ang NBA, buong mundo yung nagse-search dyan. Hindi ka tulad ng nag-vlog ka ng Tagalog, Filipino lang audience mo. Eh dyan talaga, buong mundo yung magse-search sa'yo. Ayun, baba na ako ha. Thank you ha. Okay, ingat sa pagsundo. Salamat. Sige. Bye. Ingat. Ingat, Senyor Balong. Ayan, thank you, Magpaalam Kapsat ka na Binis. Parang Sige. sakit yung ulo ko. Oh, okay. Good night. Hindi ako mag-LS bukas. Ikaw na lang mag-LS bukas. Sige. Bye. Bye sa inyong lahat, guys. Thank you so much sa pagsama sa akin ng mahigit, more than 3 hours, guys. So, thank you so much. God bless and good night, everyone. See you again next time. Ayan, nag-play ako ulit sa'yo, Papa Bikers, ng Nag-play ako sa'yo ulit, Papa Bikers, ng 5 hours. Ayan. Dahil hindi naman ako nakapagpalaro ng WH. So, ikaw na lang. Ayan, bye everything. Good night. Ayan. Oh, it's NSTB. Play kita, ha? Salamat. I-play kita. Ikaw yung nagtagal din dito. OHNSTV. I-post ko sa OHNSTV. I-post ko sa community ko. Konti lang video mo. I-play all ko na lang ito. I-play all ko po yung mo, Senyor. Sanggurito, ha? I-play all ko po siya. Okay, bye-bye. Bye.